na Panginoong Jesus. Amen. Atin po munang palakpakan mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! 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 Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong pinapaabot ang dobleng paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang hapon po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral workers sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine Nier, at sa ating pong mga minamahal mga bisita, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, sa mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo po'y pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal ay binigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating dakilang Diyos na atin siyang muling mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Dito po mga minamahal, sa aklat po ng mga awit, Kabanatay 92, talatay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit na mapapuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi. Aklat po ng unang Tesalonica, Kabanatay 5, talatay 18, sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat itong kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Isang mabuting bagay ang magpasalamat sa mahal na Panginoon. Ito po'y nakalulugod sa Kanya. Bakit po mga minamahal? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, sa dinami-rami ng tao sa buong mundo na Kanyang nilikha, mga minamahal, isa tayo sa pinili ng ating dakilang Diyos. Pinili, tinawag, mga minamahal, amen, upang siyang ating papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad, maging ang mga patay, mga minamahal, amen, nabuhay sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung ating mga buhay, mga minamahal, lubos na binago ng ating dakilang Diyos. Dati-rati tayo mga minamahal, amen, ay isang kahig, isang tuka. Dati-rati tayo punong-puno ng bisyo, talamak sa pag-inom ng alak, paggamit ng ipinagbabawal na gamot, paninigarilyo, pagsusugal. Ang iba sa atin nagnanakaw, ang iba'y kumikitil ng buhay. Ang iba'y tinatawag na salot sa lipunan, mga minamahal. Amen? Subalit sa kabutihan ng ating dakilang Diyos, dahil sa Kanyang dakilang pag-ibig, biyaya, mga minamahal. Amen? Tayo'y lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon. Kaya't anong ating maigaganti, mga minamahal, sa kabutihan ng mahal na Panginoon? Sinabi na ating binasa, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa mahal na Panginoon. Bilang pasasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, tayo po, mga minamahal, ay dadalo ng 3 beses sa isang linggo, na sinasabi ng banal na kasulatan, huwag pabayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Ito'y ating pasasalamat sa mahal na Panginoon, na tayo po'y dadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, na tayo mag-aalay ng mga papuring awitin, mga minamahal, amen, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang pagpupuri sa mahal na Panginoon, ito po'y lubos na nakalulugod sa Kanya, mga minamahal. Sa langit, mga minamahal, ang mga anak ng Diyos, doon laging nagpupuri, hindi tumitigil kahit isang segundo, mga minamahal. Lagi doon nagpupuri, mga minamahal. Walang humpay sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos sa mahal na Panginoon. Dito sa lupa, mga minamahal, amen, kung tayo magpupuri sa mahal na Panginoon, ang
mahal na Pinoon, ang kanyang Santong Espiritu, mga minamahal, bababa sa ating kalagitnaan. Amen? Kanyang ipapadama ang kanyang matamis at banal na presensya, mga minamahal. Siyang ating pinaka-aasam-asam, mga minamahal. Ang pagpupuri, mga minamahal, ito po ay huwag nating baliwalain sapagkat ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? May kapangyarihan ito, mga minamahal. Si Haring David, mga minamahal, seven times kung magpuri sa isang araw, mga minamahal. Yung kanyang mga inaalaga ang mga tupa, sapagkat si Haring David doong una, siya po ay pastol, mga minamahal. Pastol ng tupa. Subalit, mga minamahal, sa kanyang pagpupuri ng 7 beses sa isang araw, grabing kapangyarihan, mga minamahal. Yung kanyang tupa, pag kinukuha ng leon at oso, mga minamahal, kanya itong hinahabol. At kapag ito'y kanyang nahabol, naabutan, mga minamahal, kinukuha niya yung tupa, mga minamahal, sa pamamagitan ng kanyang kamao. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, pinapangahan. Ibig sabihin, sinusuntok lamang ni Haring David, mga minamahal, yung mga oso at leon. Ang ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, ang sabi ng ating beloved kapatid, yung kanyang kapatid, kinidnap, dinala sa impyerno. Nung magsimulang magpuri, ang taga-Jesus Miracle Crusade, mga minamahal, si Satanas, nanginginig sa takot, pinakawalan yung bata na kanyang kinidnap, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, anumang ating mga problema, anuman ang ating mga karamdaman, gaano man ito kalala, yung karamdaman, mga problema, gaano man ito kalaki, mga pagsubok, gaano man kabigat yan, mga minamahal, amen? Lahat ng yan, mga minamahal, amen? Bibigyan ng kalunasan ng ating pinakamamahal na Jesus. Kung siya ay ating pupurihin ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal. Amen? Kailangan, mga minamahal, amen, ibigay natin ang todo, huwag tayong mahiya, mga minamahal. Amen? Yung ating pagpupuri, gawin din natin itong ehersisyo. Nakabubuti ito sa ating mga kalusugan. Yung ating pagpalakpak, mga minamahal, amen, nakakabuti ito sa ating mga puso. Nagiging masigla yung ating mga puso, mga minamahal. Amen? Yung ating pagpupuri, magiging isang ehersisyo rin ito, mga minamahal, sa atin. Amen? Nagpapapawis tayo, mga minamahal. Amen? Grabe itong mga minamahal. Kaya't, mga minamahal, amen, kailangan maaga tayo sa pagdalok sa gawain ng mahal na Pinoon upang tayo pa po ay makapagpuri, mga minamahal. Amen? At maabutan po pa po natin. Kailangan, mga minamahal, yung opening prayer, mga minamahal. Talagang ito po, mga minamahal, ay pagpapala galing sa mahal na Pinoon. Kaya't bago tayo magpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, ang lahat po ay nihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata. Sama-sama po tayong manalangin, mga minamahal. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, mahal na Panginoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. Kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, mahal na Panginoon, nagsisisi sa lahat ng aming mapagkukulang, sa lahat ng aming nagawa, mga bagay na hindi po kalugod-lugod sa iyong banal na harapan. Kahabagan mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po bawat yugto yung banal na gawain sa araw nito, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga congregational singing. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga beloved song leader, mga beloved assist, joyful solemn, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga magte-testify. Langisan mo po ang beloved testimony leader, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang mga kukuha ng magpapatotoo, mag-a-assist sa magpapatotoo. I-guide mo po ang bawat isa, mahal na Panginoon. Langisan mo po, mahal na Panginoon, mga espesyal na papuring awitin,
na iaalim pinagpalang mga awit, malapi noon. Langisan mo pang kupunan ng beloved Jesus, finest generation kwan, malapi noon. Mapa-joyful man o soli, malapi noon. Iyong ibus yung matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan, malapi noon. Purpusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu, malapi noon. Hallelujah. Langisan mo po ang mag-exalt ng giving, malapi noon. Napagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak. Siksikin mo po ligligin, apawan ng masaganang pagpapala sa physical material at higit sa lahat sa spiritual, malapi noon. Langisan mo po, malapi noon, ang aming pinagpalang mga ral. Ikaw po magbigay ng minsay, magsilbing pagkain po ng aming nagugutom na kaluluwa. Nalakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita. Buksan mo po aming mapangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, na ito'y aming maunawaan at aming pong maipamuhay sa malapi noon, sa araw-araw, malapi noon. Ingatan mo po, malapi noon, ang aming mga minamahal mga kapatiran sa kanilang paglalakbay patungo sa iyong banal na gawain sa araw na ito. Ilayo mo po sila sa lahat ng kapamakan, disgrasya, aksidente. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radalmeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Dear Jesus. Ating pong binibigay upang gaganaon sa ating pong beloved elder, beloved brother John Aquino, upang tayo pangunahan, mga minamahal, sa mga joyful songs. Members na ron, nakagablas po sa ating beloved brother Alvin, Brisket. Sa mga oras na minamahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamahal. Hallelujah. As we got a male spirit, work within us. As we got a may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. We'll be blessed because we came. As we got a male spirit work within us, as we got a male, we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never seem instead. His mercies never come to an end, and they're new every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain.
ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin. Biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga, hanggat pagtan mo, O Diyos, dakila sa lahat, dakila sa lahat. O sa aking kahinaan, o palakasin mong tunay, puso'y may kapayapaan, pag ikaw laging kaakbayan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan nalagawain mo, buhay ko magandang wakas, at ako'y iyong dinawan. Iwanang dusa at hirap, uuwi sa bayang Marilan. O Jesus, dinadalangin ko sa iyo'y hilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Hilaan sumunod na ang gawain mo, nang ako ay malayo pa sa'yo. Di alam kung saan ang tungo, isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap ang lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal, at ngayong tiyak kong ako'y ligtas.
buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas, pag-ibig niya laging namamanang suho nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap, hinaparan, buhay ko'y dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap, hinaparan, buhay ko'y dati binago niyang tunay. Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos sumibig. Ay napagmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupuri na rin ako'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos himibig. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos sumibig. Kay nang pangmasdan ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri natin ako'y masaya pagsama ko kayo nang sa Diyos ay umibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhat sa Diyos, ang sa pusong natin at nagbubulo. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manali, sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kay Diyos sumibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kay Diyos sumibig. Kay nang pangmasdan ng kanyang danahin, ang isang pinupuri natin ako'y masaya pagsama ko kay tanging sa Diyos ay umibig. Araw ay nalalapit at tayo ay nahalhin sa langit tunay rindahanan natin. Ating nang makagapili ang taunang pumanaw, upang di na muli pang magkahiwalay. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos sumibig. Puso ko'y masaya sama ko kayong Diyos sumibig. Kay nang pangmasdan ng kanyang tanahin, ang isang pinupuri natin ako'y masaya magsama ko ngayon hanggang sa Diyos ay umibig. Ibigay ang lahat kay susilaga, nabigo ang pangarap, pusong masasanay.
ibigay ang lahat kay silagan. Lungkot mo'y papalitan, gitang galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong payapa, subok ba at hirap ay magpunta kay silagan, ibigay ang lahat kay silagan. Bigong ang pangharap, pusong masahan, ibigay ang lahat kay silagan. Lungkot mo'y papalitan, gitang galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit sinangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta kay silagan, ibigay ang lahat kay silagan. Humingong pangarap, pusong masahan, ibigay ang lahat kay silagan. Lungkot mo'y papalitan, gitang galang. Iisipin mong ito'y kamangmangan, hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo pinanggasan. Sa Diyos karapat na banlaan, huwi pinagdadanggan ako muli. Si Jesus sa aking tumumon, huwi pinagdadanggan ako muli. Ngayon'y anak ko ng Diyos, may lalangin na lumapit kay Jesus. Nagkugulo ang isip niya, hanya guro nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya, huwi pinanganagdangha ako muli. Si Jesus sa aking tumumon, ipinanganagdangha ako muli. Ngayon'y andang darinan ko ng Diyos, o ang munting ilaw ko pangliliwanahin, pangliliwanahin, pangliliwanahin. Ang munting ilaw ko, munting ilaw, pangliliwanahin. Na nandong madilim, tatakpan ko ba o hindi, pagliliwanahin.
upang liliwanagin, upang liliwanagin, tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. O ang munting ilaw ko, munting ilaw ko, pagliliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting ilaw ko, upang liliwanagin sa gitna ng mundo madilim. Tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin, pagliliwanagin, upang liliwanagin, tatakpan ko ba o hindi? Pagliliwanagin sa gitna ng mundo madilim. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Paghawakan mo pangako niya, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. O walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako, huwag mag-alinlangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilalang isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman natagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus naman natagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos.
Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang handang ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalito, di alam paano kaampihan, magtatago, lumapit ka lang kay Kristo. Hiling mo ay bibigay sa'yo. Ngayon sabihin mo din na tanggap kita, Jesus, tagapagkasama na ako. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang higit? Wala na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Yun, sabihin mo din na tanggap kita, Jesus, tagapagkasama na ako. Dahil ikaw lamang ang Diyos. Kung nais mong makamtan ang tunay na pagmamahal, Jesus, bumatan tagpuan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pang hihigin sa kanya? Wala na, pagkat siya namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigon, ay huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong palalapitan, pagkat siya ang tunay nagmamahal. Sino pang hihigit sa kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin kay Jesus, pagkat siya ang tunay
nagmamahal. Sino pang hihigin sa Kanya? Wala na pagkat Siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng wala hanggang kalayaan. O napagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pangsin, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala na pera, di ba na laging masaya? Ganyan ka ang buhay ng Jesus, laging may galak sa tuwina. Napakaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagpapataya. Di nagkikita, hiwasan ang tampo, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit sa Diyos natin Ama sa langit. Hindi po niya tayo magkakapatid upang magsama-sama. Unang pagkaligaya at kahanga-hanga sa ating pangsin, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, sa'y wala ng pera, di ba't laging saya? Ganyan ka ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Una ang pagkaligaya at kahanga-hanga kung tayo'y nagpapatian. Di naghihingitan, iwasan ang tampo, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap umawit, Diyos natin masalangit. Dinipon niya tayo magkakapatid upang magkasama-sama, hukay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasamang nagpupuri, Lord, hallelujah, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo sama-samang nagpupuri, kay ligayin natin at si Kristo, kay ligayin natin at si Kristo, kay ligayin natin at si Kristo ay kasama. Kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y sama-sama nagpupuri, Lord, hallelujah, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasama nagpupuri, kay ligaya. At sa araw ng ito tayo'y magkasamang nagpupuri, kay ligayin natin at si Kristo, kay ligayin natin at si Kristo, kay ligayin natin at si Kristo ay kasama. Magmula na takilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko handong sigla. O Kristo, tunay na takila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo
mga kasalanan ko at ako'y lubos iyong binago bilang kanhi Panginoon, magdiling ko ako sa'yo, gamitin mo patutuo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Hinako mo ang mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing Spirit, I believe it. Want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing Spirit. I want you to know happy and I, well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believing Spirit. I want you to know how happy and I, well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will take, yes, I will take what you want me to do, and I will say, yes, I will say what you want me to say. You must wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what thing, what say, what you do, wherever you go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will go, yes, I will go where you want me to go. But you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you answer. He will tell us what to think, what to say, what you do, wherever you go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do, and I will be, yes, I will be what you want me to be. You must wait, wait, wait on the Lord.
You must wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to do, what to say, what you do, and what you go. I'm blessed, and I know that I am going to Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am going to see promise me to keep me alive. I'm blessed, cause He walks with me and leads me wherever I go. I feel happy to once, how are you, brother? And that's time blessed. I'm blessed, and I know that I am going to Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am going to see promise me to keep it in line. I'm blessed, cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am going to Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am going to see promise me to keep it in life. I'm blessed, cause He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am cause He promised me to keep me alive. I'm blessed, He walks with me, leads me wherever I go. If you happen to ask, how are you, man? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am cause He promised me to keep me alive. I'm blessed, cause He walks with me, leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Bless your best. Oh, He's that a light of mine, that a light of mine. I'm getting that He shine. I'm getting that He shine. Yes, Lord, hallelujah. I'm getting that He shine. Oh, He's that a light of mine, that a light of mine. I'm getting that He shine. Let it shine, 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 let it shine. Come and go with me, come go to my Father's house, to my Father's house, to my Father's house. Oh, come go, peace, Lord, hallelujah, to my Father's house. There's some sweet, sweet joy. Surely I'll be there, surely I'll be there in my Father's house, in my Father's house, in my Father's house. Oh, surely I'll be there, surely I'll be in my Father's house. There's some sweet, sweet joy. He's that a light of mine, that a light of mine. I'm getting that He shine. I'm getting that He shine. I'm getting that He shine. It's that a light of mine, that a light. I'm getting that He shine, that He shine. I'm shine, let it shine. Come and go with me, come go with me to my Father's house. Amen, hallelujah. To my Father's house, to my Father's house. Oh, come go with me to my Father's house. There's a sweet, sweet joy. May tayo sa lahin, handa sa atin kung tayo
sa'yo, may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit at nasa atin kung tayo naroon. Puso natin mas may bahay tayo sa langit. Walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Meron akong kaibigan, pag-ibig ay walang hanggan. Maroon siyang pagpatawad kahit na kanino man. Hindi kanya papabayaan sa oras ng kahibihan. Kung siya'y yung nato, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y humangatogin siya pinag-usap. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan at di kanyang minamahal, kay raming pantang kamalian at di kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko, umakatogin siya pinag-usap. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. Sa banal na kasulatan, ang totoo ay halaman. Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang umahanap. Muli akong sinilang matapos ang paghahanap. Langit na paghahanap, Jesus ko natagpuan. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang siyuhitan. Purihin sa langit sa lakas niyang tanan. Purihin sa tunog ng piano, hawig sa silang at hirap, sa pagturog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang siyuhitan. Purihin sa langit sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng piano, hawig ng sarap at hirap, sa pagturog ng tambor. Tayo magsaya, ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. Purihin, purihin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, nagbigay ng pagpapala. Nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus Christ. Nagbigay ng kaligtasan. Purihin, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus Christ. Nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus Christ. Nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus Christ.
balahibo pili pala'y nagpupuri, walang kasaparang nagpupuri, ang alam sa nagpay nagpupuri. Ikaw at mo tayong lahat ay magpuri. O purihin, purin siya. Purihin, purin siya. Purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon na bigay ng pagpapala. Purihin siya na ang bigay ng pagpapala. Bigay ng pagpapala, purihin siya. Si Jesus nang bigay ng kagalakan, purihin siya. Nang bigay ng kagalakan, purihin. Nang bigay ng kagalakan, purihin. Si Jesus na buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay kailan pa man. Buhay, buhay, si Jesus ay buhay, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, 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 buhay kailan si Jesus ay buhay, buhay kailan buhay, buhay, buhay kailan Jesus ay buhay, tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay, kailan tayo bawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Taramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay. Di ba ang Diyos ay buhay? Taramang sa buong katawan. Nadaramang sa kway, nadaramang sa isip, nadaramang sa puso, nadaramang sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Wala nang tanggapin si Kristo. May kagalakan sa aking puso. I have a jubilee down in my heart. I have jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have jubilee. I have jubilee down in my heart. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nagkabitan sa kamang-hamang-hamang niyang gawa. Siya na ako Balik dito upang tayo kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, daw sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan nagkabitan sa kamang-hamang niyang gawa. Siya na akong mapalagin upang tayo kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost and Father's giving me life, giving me a life, giving me a life. That's the Holy Ghost and Father's giving me life. Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's so holy, pardon me and say, pardon me and say, pardon me. It's so holy, pardon me and say, Jesus.
Jesus, mommy ever said. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's so holy. Mommy ever said. Mommy ever said. Mommy, it's so holy. Mommy ever said. Jesus, mommy ever said. It's mommy, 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 my soul, singing and shouting, we can't save me home. Some people understand, he's the same my soul. It's something, mommy, it's mommy, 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 my soul, singing and shouting, we can't save me home. Some people understand, he's the same my soul. It's something, mommy, mommy, it's mommy, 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 my soul, singing and shouting, but Jesus save me home. People understand me, Jesus save my soul. It's something, mommy, that's mommy, mommy, my soul, singing and shouting, but Jesus save me. People understand me, save my soul. It's something, mommy, my soul. It's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King, He's the King, oh Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that's me, let me bless Him solely. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me to bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, that is within me to bless His soul. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas lahat. Magsabi ng Praise the Lord! Praise God at tapos minamahal mga papuring masingawi sa ating pinalapas ng Praise God at patuloy na sa bagawin ng minamahal. Ito po idadalhin po sa mga ulmalay na witin at dadalhin po ng ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating po pinakamamalapay Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino sa panguna po sa atin sa mga solemn song at sa mga joyful songs. Amen. At bago po tayo magpatuloy mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila at mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Heso Kristo. Through the earned prayer of our dear beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, Panginoon, sa pag-iingat mo po sa bawat isa sa amin, kami po'y maluwalhating nakarating sa dako ito. Maraming pong salamat Panginoon sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkalob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan.
papakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan malapinoon, sa amin pong mga kahinaan na amin pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo pong bawat isa malapinoon, kami po iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo pong yabang lingkod malapinoon, gamitin mo lamang pong maging daluyan na masaganang pagpapala sa bawat isa malapinoon. Patuloy kami nagsusumamo malapinoon. Presensya. Puspusin mo po kaming lahat ng Santong Espiritu sa unang dalangin ng aming pong darling and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba, aking Ama, dakila ka, ang iyong biyaya'y sapat kailanman. Ikaw ang aking kalakasan, purihin ka, itataas kita. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong habag ay walang hangganan. Ikaw ang aking manunubos, dakilain ka, luluwalhatiin ka. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Aking Ama, dakila ka, ang iyong pag-ibig ay walang katulad. Ikaw ang Alpha at Omega, karapat-dapat ka sa aking pagsamba, aking Ama,
Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo'y aalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo iaalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Ikaw, Jesus, ang aking awit, ang aking buhay, sa'yo'y aalay. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, kapayapaan at aking kalakasan. Saan man ako, kay lagi kong kapiling. Iniingatan, kinagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog aking sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, iyahandog maging ang aking buhay. Turuan mong ako ay lumagan na ayon sa iyong kalooban. Sa bawat hakbang ko, iyong iparamdam upang hindi na mawalay pa. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan,
Saan man ako, ika'y lagi kong kapiling. Iniingatan, ginagabayan ang landasin. Inaalala mo aking kakainin, maging ang aking daramdin. Sa pagtulog, maging sa pagkagising, ikaw ay laging nakamasid sa akin. Tulad ng isang bata, ako'y nilalambing, minamahal, hinahagkan. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. O Amang mapagmahal, nais kong ika'y awitan, awit ng pasasalamat, ihahandog, maging ang aking buhay. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo, kadakilaan mo. Pupurihin ka, O Diyos, ang aming alay ay pagsamba, kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos,
ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong kanangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ikaw walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad. Ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ng aming tinig, isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Mula nang ika'y paglingkuran, mga pangarap ko'y tinadikdan. Inuna ko, O Diyos, ang iyong kaharian. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. At kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus puso ibibigay ang buhay ko'y para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Kahit na mayroong hadlang, sa biyaya mo'y mananahan. Ang buhay ko'y sa'yo lamang inilaan. Gaano man ang hirap na maranasan, susundin ko pa rin ang iyong kalooban. Kahit na ang aking buhay ay maging isang alay, taus puso ibigay ang buhay ko.
ang aking buhay ay maging isang alay. Taus-puso ibibigay ang buhay ko. Buhay ko O Panginoon, sa lahat ng panahon, ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, ang buhay ko para sa'yo. Gamitin mo, Panginoon, sa lahat ng panahon, gamitin mo. Mula nang makilala ko, nangako na buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita, awit ko'y sumasamba. Dalangin kong ito'y tanggapin mo, at nagtagal ako sa piling mo. Sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama ang init ng pag-ibig mo. Kadakilaan ng pag-ibig mo, napahamak ka ng dahil sa kasalanan ko. Ang buhay mo'y inalay mo, mapalaya mo lang ako. Kaya't pasasalamat ko, para lang sa'yo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko.
Nangako ng buong buhay ko'y alay sa'yo, sapagkat mahal kita. Awit ko'y sumasamba, dalangin kong ito'y tanggapin mo. At nagtagal ako sa piling mo, sambit ng labi ko'y laging papuri sa'yo. Di ko lubos na maisip, ang tulad ko ay inibig. Dalangin ko, pag-ibig ko sa'yo'y di malamig. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo. Aking Diyos, naririto ako. Ang papuri at pagsambay inaawit ko sa iyo. Aking Diyos, ikaw ang buhay ko. Ang nais ko'y laging madama, ang init na pag-ibig mo. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon ka't dumaramay. Ang Panginoon'y tapat kailan pa man. Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habang buhay ko ay may kalinga. Sa pagsubok at lumbay, naroon siya dumaramay. Ang Panginoon tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan. Alalahanin mo sana, pinamahal ka niya. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya niya't habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat
sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Biyaya at habag sa buhay ko'y sapat. Di man karapat-dapat na ako ay niligtas. Ang pangako niya'y di nag-iiba, di tulad ng iba. Ang Panginoon ay tapat kailan pa man. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa namin kaligtasan. Pasasalamat ang aming alay. Pasasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin kadakilaan mo sa amin. Sa'yo'y alay aming buhay. Ikaw ang Diyos na aming gabay. Sa dalangin aawitin
kadakilaan mo sa akin. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko. Sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo, isang mahina. Panginoon, ako'y tulungan mo. Kung aking balikan dati kong kalagayan, buhay na puno ng lungkot, gulo sa isipan, ako'y naluluha at ako'y nahihirapan. Manhid ang puso ko, bulag ang mga mata ko, sa espiritong kalagayan, litong-lito ako, dahil sa aking mga natamo, mga pagkukulang ko. Sa'yo, Panginoon. Ngunit ang dakilang kahabagan mo, bigla na lang dumating sa buhay ko, nang aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon'y naririto ako, sumasamba sa pangalan mo,
bigla na lang dumating sa buhay ko ng aking tanggapin ang banal na salita mo. Kaya ngayon naririto ako, sumasamba sa pangalan mo. Uy, isang mahina, Panginoon, ako'y tulungan mo. Nang aking ialay itong buhay ko, nagbago ang lahat ng dahil lamang sa'yo. Ang dating madilim ay naging makulay. Bawat sandali nagkaroon ng saysay. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paligid mo. Ako'y magpupuri sa'yo, ano mang kalagayan ng puso, nagagalang man o nasisipayo. Ako'y magpupuri sa'yo, at wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. Mahirap mang mabuhay sa mundong ito, marami mang hadlang ang landasin ko. Ako ay laging magtitiwala sa'yo. Alam kong tagumpay bawat hakbangin ko. Karapat-dapat na sambahin ka ng buong puso't isip at kaluluwa. Hayaan mong mag-alay lamang sa'yo, mabangong handog at kaaya-aya sa paningin mo.
pupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisip tayo, ko'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, ako ang pupuri sa'yo. Anumang kalagayan ng puso, nagagalak man o nasisipayo, ako'y magpupuri sa'yo. At wala nang iba aking sasambahin sa tuwing na o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita, o aming Diyos, ikaw ang siyang una. Pupurihin kita. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawain, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nagulaan, o hindi nakukunan mga biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin ay nagbigay buhay. O hindi nakukulang bigaya mo sa akin, at ika'y aking pupurihin. Salita, utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko sa'yo na rin. Udyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin, pagkadilingan ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay karamdam ay gumagaling.
Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. O kay Jesus umiibig. Kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kaibigan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay paglingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay ganda ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. Kay Jesus umiibig. Oh, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free in blood. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but it wasn't the good. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I had a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. Oh, Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone in sin, but now I'm free and glad. 'Cause Jesus got a hold of my life, and He won't let me go. We're together again, praising the Lord. We're together again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, in praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Sama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon din pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise the coming King. Glory, hallelujah. For Jesus Christ, King of Kings, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ our Lord. Praise Him, come to praise Him, come to praise the coming King. Come to praise Him, come to praise Him, come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ the Lord.
It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that's bubbling up inside, my Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. In all that is within His holy name. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. That is within me, bless His name, bless His holy name. Hallelujah, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! At ating pinapabot ang mapagpalang hapon, dobleng paggalang sa ating beloved parents in the Lord na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Willis Raja Almeida at maging sa ating assistant pastor Lino Kumon Almeida at maging sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved visitors. Welcome po kayo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. And of course, maging sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, at maging sa kanilang beloved daughter, Sister Ate Vice, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at welcome pong muli ang bawat isa sa ating Wednesday midweek worship. Mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos na muli isa na namang privilege ang ipinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin na talagang sa araw na ito ay talagang taglay natin ang kalakasan, kalusugan na nanggagaling sa ating dakilang Diyos at iyan ay talagang marapat na ating ipagpasalamat, mga minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay dadako na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. Na ang ating dakilang Diyos ay talagang marapat na ating pasalamatan, mga minamahal, sa kanyang mga kamanghamanghang bagay, kamanghamanghang kapangyarihan, mga minamahal, na sa ating buhay, mga minamahal, na dati ang ating buhay ay talagang walang kapayapaan sa ating buhay at talagang batbat ng karamdaman, mga minamahal, na kung saan ay talagang
Maraming pinuntahan na talagang mga manggagamot na inirefer sa atin. Ngunit ganun pa rin mga minamahal, walang kagalingan. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ating nasumpungan ang Jesus Miracle Crusade International Ministries sa pangunguna, Church and Prayer ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Ang mga karamdaman na yan mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! At yan mga minamahal ay iyong ikagalag, ating ikagalag mga minamahal, dahil ang mga karamdaman na yan ay hindi biro yan mga minamahal, na talagang yan ay talagang pagkakagastusan mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil ng ating natagpuan na bahaginan tayo ng salita ng ating dakilang Diyos. Nakakilala sa totoong Diyos na buhay, ang mga karamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil ang sinasabi dito mga minamahal sa aklat ng ikalawang Timoteo mga minamahal, Kapitulo 1, Talata 8, ang sabi dito mga minamahal, huwag mo ngang ikahiya ang pagpatotoo sa ating Panginoon ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Praise the Lord, hallelujah. Ang sabi mga minamahal ay huwag mong ikahiya, huwag po nating ikahiya mga minamahal ang pagpatotoo mga minamahal. Amen. Ano po ba yung ating dapat ipatotoo mga minamahal na kinakailangan? Ito ay ating ipahayag sa buong bayan mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil through webcast mga minamahal, live webcast through Facebook and YouTube mga minamahal, at kahit saang parte ng ating bansa, maging sa iba yung dagat mga minamahal, ay talagang napapakinggan ang mga patotoo mga minamahal, ang ating pasasalamat sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Kaya sa oras na ito mga minamahal, ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod na pinagpala na ipahayag kung gaano kabuti ang ating dakilang Diyos, na ang Diyos na ating pinaglilingkuran dito mga minamahal ay buhay at makapangyarihan mga minamahal. At ating pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda ang ating beloved brother Mario Fernandez, beloved sister Jonaline Milan, beloved brother Sander de los Santos, at ang panghuli po ating pinaghahanda ang ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord, hallelujah! Sabay-sabay po nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating minsan pa na mga minamahal na mainam na pakinggan mga minamahal ang mga buhay at pinagpalang patotoo na ito mga minamahal, dahil tayong lahat mga minamahal, ang mga patotoong ito ay pag iyong narinig, ating narinig mga minamahal, ito ay magbigay kalakasan sa ating spiritual mga minamahal, na talagang ang mga patutuong ito ay talagang patutoo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah! At atin na pong formal na buksan mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutoo, at ating tinatawagan at ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Mario Fernandez, at siya po ay sundan ng ating beloved sister Jonaline Milan. Praise the Lord, hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo na ating minamahal kagalang-galang Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida, at minamahal din natin Assistant Pastor Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Bubinit, at sa kanila pong beloved daughter, si Ate Baisnir,
At sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid, ang magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Ang minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. At nung ako'y nakakilala sa ministry na minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdal po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasave noon minamahal. Bagamat siya ay kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na noon po minamahal, nung siya nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal, dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal, na sumama ka upang ikay pagpalain. Yun lagi ang sinasambit sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon, dahil po nung kami po ay pinagkalooban po na isang tricycle minamahal, na aking po siyang hinatid dito sa ating balgawain. At tuwing ako'y susundo minamahal, aking pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal, at yan din ang nagbigay daan upang ako'y makonvertible sa Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa mga kasalimputang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo na pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakonverte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministry ito minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkalooban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating banal gawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. Nung sila po ay aking nilingon minamahal, may mga dala silang pong armas minamahal. Subalit yung mga bagay na yun minamahal, kami po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon, na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Praise the Lord, hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal, buwan ng Desember noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po na ating pinakamahal na Panginoon, Praise the na Lord, wala pong anumang hallelujah. tinamaan sa aming sambayan nung gabi na yun minamahal. Napakalungkot po ng gabi na yun minamahal, dahil po kung walang Diyos nag-iingat po sa akin minamahal, maaring wala na po sa harapan ninyo nagpapatutulog. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pamilya minamahal. Bagamat bihira silang makapiling minamahal, andyan din yung physical na pangatawan na pinagkakalob din po sa kanila minamahal. Lalong-lalo na yung aking mahal na anak na mamaniho ng sasakyan sa araw-araw, sila po'y pinag-iingatan po na ating pinakamahal Panginoon sa daan ng maluwalhati sila nakakarating sa kanilang pinaroroonan. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang.
Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Mario Fernandez sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal at talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang sa ating buhay ay may talagang Diyos na nag-iingat sa atin mga minamahal. Kung ating titignan mga minamahal, yung talagang yung mga masamang loob mga minamahal na talagang may masamang balak na kunin ang kanyang sasakyan mga minamahal. So kung ang ating titignan, maaaring matagal na siyang sinusundan mga minamahal at talagang umahanap sila mga minamahal, tinitignan ng magandang pagkakataon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil nakita nila mga minamahal na dito sa banal na gawain mga minamahal ang punta ng ating beloved kapatid at talagang pinag-ingatan siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging sa ating buhay ay tayo ay patuloy na pinag-iingatan ng ating dakilang Diyos at salamat through the prayer ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida. Praise the Lord, hallelujah. Sabi-sabi natin palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Junaline Milan at siya po ay sundan ng ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord! Hallelujah! Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Amen. Ako'y Praise the Lord. napapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers. Isang mapagpalang hapon na po ang pinababot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay kanyang kinahabagan na makapagpatuto po sa hapong ito. Nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking karamdaman mga minamahal. Noon po, bago po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, bat-bat po ako ng mga karamdaman. Nandyan po nung araw, mayroon po akong sakit po sa baga. Grabe pong nagsuffer po ako sa karamdamang itong mga minamahal. Lagi po ako sa ospital. At ito po yung aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, back pain. Mayroon din po akong pananakit ng ulo, ng dibdib, rayuma. Mayroon din po akong UTI mga minamahal. Subalit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran po natin na ako po ay nasharean na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay napapagaling, naghihimala at nagbabago po ng buhay ng tao. Marami po siyang pinatuto po sa akin mga minamahal. Talagang blessed na blessed po ako mga minamahal sa kanya mga patotoo kasi po sa pinanggalingan ko pong gawain mga minamahal, hindi ko po narinig doon ang mga himala, yung mga pagbabago ng buhay ng tao, mga kagalingan ng karamdaman mga minamahal. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalos sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya mga minamahal. Taong 1997 po mga minamahal, buwan po ng December mga minamahal, ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon at sa patuloy ko pong pagdalo sa gawain ito mga minamahal. Lahat po ng aking mga karamdaman na napakatagal ko pong tinaglay na nagpahirap po sa akin, sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeida, lahat po ng aking mga karamdaman na yan ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapagaling din niya po sa akin mga minamahal nung taong 2004 mga minamahal. Ako po ay napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon po ako ng sakit po sa puso mga minamahal. Mayroon din po akong lamig at nagkaroon din po ako ng mataas na blood pressure po mga minamahal. Talagang napakahirap po pala mga minamahal ang malayo sa piling po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nandyan po ang kanyang paalala
napatunay po talaga na tayo po ay talagang mahal na mahal po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw niya po tayong mawalay po sa kanyang piling po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung ako po ay nagsisi at nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoon, bumalik po ako sa kanya mga minamahal at sa kahabagan po ng mahal na Panginoon at sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, yung pong aking mga karamdaman na yun mga minamahal, na akala ko po mga minamahal ay kukunin na po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit grabe po ang habag at awa ng ating pinakamahal na Panginoon na ipinagkaloob po niya po sa akin mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po yung aking mga karamdaman na yun mga minamahal, nung bumalik po ako sa kanya mga minamahal at sinunod ko po muli ang kanyang buong kalooban mga minamahal, ang aking mga karamdaman na sakit po sa puso mga minamahal at lamig sa buong katawan, mataas na blood pressure, ito po ay unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord! Salamat po Hallelujah! ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at ako po ay kanyang kinahabagan mga minamahal na bagamat di man po karapat dapat ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang banal na labasan bilang isang adult choir, gayon din po ang aking mga anak. Kaya napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at ang aking mga anak po mga minamahal ay patuloy din ginagamit ng mahal na Panginoon bilang mga awit sa kanyang banal na labasan at bilang instrumentalist. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat at pagdakil at pagsamba ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kulang na palakpak yan para sa ating buhay na Diyos. Sabi-sabi na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Junalyn Milan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo. At yan po ay through the prayer ng ating beloved parents in the Lord, beloved Pastor Will Estrada Almeda. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Sander de Los Santos at sundan po siya ng ating beloved sister Gretchen Bigaong. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na piningsila, mga hallelujah, praise the Lord. Praise the Doble Lord. ka lang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeda, ganyan po sa ating Assistant Pastor Lynn Almeda, na ating inalala ka ng turot aral po mga minamahal. Ganyan din po, pagalang pagbati po sa lahat po ng Almeda family, sa inyo po mga minamahal na kapatiran na nanonood sa live webcast viewer, ganyan din po sa lahat po ng bisita, sa inyo po mga minamahal na kapatid, mapagpalang hapon po sa inyo pong mga minamahal sa laba. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti ng mahal na Panginoon sa lahat ng oras, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, sapagkat sa araw na naman to mga minamahal, ako'y binigyan ng pagkakataon, tayo binigyan ng pagkakataon mga minamahal upang makadalo muli sa banal na gawin sa ganang sa atin mga minamahal. Hindi natin ito makakaya, ngunit sa kalooban lamang ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan lamang ng TV program mga minamahal. Dati nung ako'y magka-college noon, mga minamahal, talagang ako'y napahilig sa panood ng TV. Ang sa mga minamahal, talagang ang banal na gawain, yan ay dinadaanan ko lang sa paglipat ng channel. Hanggang isang araw, mga minamahal, ako'y nag-try na manood mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, simula noon, mga minamahal, talagang ako'y napahumaling mga minamahal na manood ng banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hinanap ko mga minamahal ang banal na gawain mga minamahal. Ako'y pinagkaluban ng mahal na Panginoon ng kahabagan mga minamahal upang muli ako'y upang mahanap ko ang banal na gawain mga minamahal. Dati nakita ko doon dyan sa may Lukban mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang galak na galak ako mga minamahal. Talagang tuwang-tuwa mga minamahal. Hindi ko paliwanag ang kagalakan na nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, na kagalakan mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hanggang sa ako'y nag-college, hanggang sa mga minamahal, talagang bilang kabataan noon, mag-isa lang na dumadalo. Hindi na rin ako nagtagal mga minamahal sa banal na gawain. Buwan lang siguro ako nakadalo sa banal na gawain, ngunit mga minamahal, talagang ako'y nagpabautismo agad mga minamahal nung ako'y dumalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-college, nandyan na, ako'y nakalimo sa banal na gawain mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y
natutong magbisyo na doon, gumamit ng marijuana hanggang sa pag-inom, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. First subject namin, mga minamahal, sa kantin, mga minamahal, kami umiinom na. Hanggang sa mga minamahal, sa aming pagbibisyo na yan, pag-inom ng alak, paggamit ng marijuana, kami nakakagawa ng masama sa aming kapwa, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sa aking pakikipagbarakada, mga minamahal, pagbibisyo na hindi na rin ako nakapag-graduate, mga minamahal. Hanggang sa ako'y naisipan kong magtrabaho sa Cavite, mga minamahal, ako'y lumuwas, mga minamahal. Doon, mga minamahal, talagang ako'y hindi lang trabaho ang aking nahanap doon, mga minamahal. Bagamat ang bisyo na aking dala-dala, mga minamahal, yung nadagdagan doon, ako natuto gumamit ng drugs, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang grabe, mga minamahal, sa aking pagtatrabaho. Halos gabi-gabi, mga minamahal, talagang nandyan na kami iinom. Pagkatapos nun, mga minamahal, magtitik ng drugs, maghanap ng drugs, mga minamahal. Kahit napakadelikadong lugar yan po ay pinapasok namin upang makakawa ng drugs, mga minamahal. Kasi mga minamahal, nandiyan na sa aking pagbibisyo na yan, pumapasok ang kalungkutan sa aking puso't isipan, mga minamahal. Talagang nandiyan na pumapasok ang depression sa aking mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang ako umuwi na dito. Ngunit mga minamahal, year 2012, akala ko ang bisyo na yan na aking maiwan doon, mga minamahal. Ngunit nagpatuloy pa rin, mga minamahal, hanggang sa nandyan nagpresidente na si Duterte, mga minamahal. Hanggang sa nandyan patuloy pa rin ang paggamit ng drugs. Hanggang sa mga minamahal, yung mga kasama ko sa pagdadrugs, mga minamahal, yung iba, mga minamahal, talagang natukhang, yung iba pinaghuli ng pulis, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng isip, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang sabi ko, gusto ko nang magbago, mga minamahal. Talagang aking maalala noon, ako'y sabog sa drugs, mga minamahal. Talagang naalala kong banal na gawain, mga minamahal, pinanood ko sa YouTube, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, simula noon, mga minamahal, sabi ko, babalik muli ako sa aking nakilala na banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, year 2016, mga minamahal, September, sa kaabagan lamang na mahal na Phoenix, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Phoenix, mga minamahal. Ako'y binigyan ng kahabagan, mga minamahal, sa awat habang ng ating pinakamamahal na Phoenix. Yan po ay bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida, mga minamahal. Talagang ako'y nakadalo muli, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Phoenix. Amen. Hallelujah. Narito sa inyong harapan, mga minamahal, ako'y binago ng tuluyan ng pinakamamahal na Phoenix. Saganang sa akin, mga minamahal, bisyo na hindi ko kayang tanggalin sa aking sarili, mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Phoenix. Siya lamang tanging nagbabago sa atin, mga minamahal. Narito sa inyong harapan muli, mga minamahal, talagang inalis na ang bisyo na yan, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po, pinakabatas na pagpuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating Diyos na buhay lamang na napakabuti, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Sandro de los Santos sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at talagang tunay na talagang salamat sa ating talagang buhay na Diyos, mga minamahal, dahil talagang patuloy ang kanyang pag-iingat, mga minamahal, na talagang ang pangako ng ating dakilang Diyos ay noon pa yan, mga minamahal, at maging sa ating henerasyon ngayon ay patuloy na tayo ay kinakahabagan at pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at tayo na padadako sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, sa ating binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Gretchen Bigaong. Beloved choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Papaabot din po ako ng dobleng paggalang sa ating minamahal at magulang sa Panginoon, nating inaalala ang mga aral at turo na ating kagalang-galang na mahal na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Linia C. Almeida, at sa buo pong beloved Almeida family, sa beloved pastoral workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po at datihan, magandang hapon po sa ating lahat. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung obang lingkod po muli mabigyan ng pagkakataon
pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa hapong ito. Na rin po na ko pong sariwain yung kahabagan natin pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil dati-rati po ako po ay may karamdaman pong skin allergy po na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan, mga minamahal. Nariyan po na ang lalabas sa balat ko po ay rashes po na maliliit. Ngunit sa aking mga kamay at sa aking mga paa, malalaki po na rashes, mga minamahal, mga butil, para kasing laki po ng butil ng mais, mga minamahal. At bilang isang bata, sobrang hirap po yung naranasan yung obang lingkod that time, mga minamahal. At nakikita po ng aking loved ones yung paghihirap ko po that time, mga minamahal, kaya dinala po ako sa mga doktor. At pagkatapos po ng check-up ko, binibigyan po ako ng lotion at tabletas po, mga minamahal. Tinitake ko po yun, tapos pinapahid ko rin po yun. Ngunit wala pong kagalingan na kakamit yung obang lingkod sa aking karamdaman pong yan, at maging din po sa albularyo, dahil wala pong kagalingan sa doktor. Sinubukan po namin sa mga albularyo, ngunit parehas lang po yung resulta, mga minamahal. Wala pong kagalingan yung aking karamdaman. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil tumawag siya ng mga taong lingkod, mga totoong lingkod ng Diyos, ang ating beloved parents in the Lord. At naabot po ako ng panalangin po nila. Nandyan po na nakadalo po ako sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At nung ako po'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung aking pong karamdaman pong yan, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat Praise po the Lord. sa ating Hallelujah. pinakamamahal na Panginoon, dahil tunay nga po siyang buhay at dakila sa aking buhay, dahil hindi lang po yung pagpapagaling sa akin, yung aking naranasan na pagpapala. Nariyan po na pauwi na po ako galing pong school. Hindi ko po inaasahan na yung driver ng jeep na aking nasakyan, sobrang bilis po pala niya magpatakbo. Nariyan po na nung pababa po at double highway na po yung aming dinadaanan, nariyan po na hindi ko malaman bakit bumubulusok kami, mga minamahal. Nariyan po na hindi po kumakagat yung brake, dahil inaapakan po nung driver yung brake. Hindi po kami bumabagal o humihinto. Nariyan po na wala na pong brake yung jeep na aming sinasakyan that time, mga minamahal. Yung abang lingkod po, una ko pong naramdaman, natakot po ako, mga minamahal. Ngunit pinaisip agad sa akin ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung pangaral ng ating beloved parents in the Lord, na kung nasa kagipitan tayo, isigaw natin, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name. That time po, mga minamahal, nakapikit na po yung obang lingkod, at hindi ko na po alam kung anong mangyayari. Pinagpasamala Panginoon ko na po yung mangyayari sa akin, at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil habang nakapikit po ako, naramdaman ko po unti-unti pong bumagal lang sa tumigil yung jeep na aming sinasakyan. Kami po ay iniligtas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, dahil nagbabago rin po siya ng buhay. Dati-rati po maguling buhay namin dahil sa bisyo na aking beloved Father. Hindi po sa pagbababa po sa kanya. Nariyan po na siya po talamak na manginom ng alak. Every holiday po, mga minamahal, wala po siyang absent sa mga barkada niya sa pag-iinuman po nila. Ngunit nariyan po na nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon, dahil isa rin po siya sa kinahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tinanggal po yung kanyang pag-iinom ng alak. Nariyan po na binigyan po kami ng tahimik, matiwasay na pamilya. Kaya nagpapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal pa sa pang-araw-araw na yung pangangailangan. Na rin po na hindi nagkukulang ang ating pinakamamahal pa yung bagkos, bagot sariwa kanyang pagpapala sa pang-araw-araw, at maging po sa kahabagan niya rin po sa yung obang lingkod, dahil yung obang lingkod din po ay nagagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Gretchen Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang kung ating titignan, mga minamahal, ay talagang ang mga albularyo, espiritista ay talagang alam nila ang iyong karamdaman, ang ating karamdaman, mga minamahal. Ngunit sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil siya ang magbibigay ng kagalingan at kagamutan sa lahat ng ating mga karamdaman. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na po natapos, mga minamahal, ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo. Praise the Lord. Hallelujah. At habang naghahanda po
ang ating beloved choir. Inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. May bagong buhay sa Panginoon, may bagong buhay at kapayapaan, may bagong buhay sa Espiritong Banal, may bagong buhay, purihan ang Diyos at siya'y sambahin, may pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritong Banal, may pagpapala, purihin ang Diyos at siya'y sambahin, may kaligtasan sa Panginoon, may kaligtasan at kapayapaan, may kaligtasan sa Espiritong Banal, may kaligtasan, purihin ang Diyos at siya'y sambahin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating samahan po ang ating beloved choir sa mapuring awit alay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Outreach, our beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord, hallelujah. Our Father,
Panginoon. Hallelujah! Purihin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo pong lahat ay mag-uwi sa ating pinakamamahal na Panginoon. Habang naramdaman natin ang banal na presensya ng ating Panginoon Diyos. Hallelujah! Ito ating pinakamamahal na Panginoon. Habang kumikilos ang banal na presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos na nasa ating kalagitnaan. Isa lang po ang bawal sa atin magsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon upang ating pong madama ang banal na presensya ng ating Panginoon Diyos. Ating kagalakan, ating kalakasan na tayo po ay makadama ng kanyang banal na presensya. Isang malaking bagay na tayo po uwi sa aming po kanya-kanyang tahanan na ating po napaluguran ng ating pinakamamahal na Panginoon sa mga sandaling ito. Tayo po magsisi, tayo po tumalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ang ating mga kamay, tanda ng ating pagsuko sa Diyos. Habang parang Ama, Diyos na sa langit, ang maraming mahal na Panginoon Kristo. Narito po ang bawat sa amin, mahal na Panginoon, nagsusumamo. Kami pong lahat ay manapag na humingi na yung kagandang loob at kabutihan. Patawaran mo, Diyos, ang aming mga pagkakasala, mga pagkakamali, mahal na Panginoon. Aming mga sarili, aming nabantayan sa aming mga kahinaan, o Diyos. Minsan na po, Diyos, igawan mo po yung kagandang loob. Mahal na Panginoon, yung banal na presensya, yung pag-ibig, aming kalasag, aming kalakasan ng paglingkod sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pangunan talangin, malapag namin malapastor, witness na dalmita aming sinasawayan at pati mo niyong mga hadlang. Sa mga pangirang pangalan ni Jesus! Hallelujah! Hallelujah!
Spirit Jesus. Praise so good. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus, for your goodness, so good. Thank you so much, loving mercy. Hallelujah, walang Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Thank you, God. Hallelujah, hallelujah. We praise you, God. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, God, for your loving kindness, oh God. Thank you, Lord, for goodness, oh God. Hallelujah. Hallelujah. Ikaw na Panginoon. Napakabuti mo. My favorite present help. You are my shield, Purihin ka namin mga Panginoon. my strength, Pasalamatan ka mga Panginoon. my Hallelujah. portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, and my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help. You are my shield, my strength, and my portion, deliverer, my shelter, strong tower, my very present help.
Amen. Praise the Lord. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Jesus, Finest Generation Choir. Sa papuring ating inalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na muli tayo po ay pinuspos ng ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang dakilang pag-ibig, ang kanyang banal na presensya. Minsan pa natin purihin at palakpakan nating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo po'y darako po sa bahagi po ng ating pong pagkakaloob ng ating pong kasampung bahagi at handog. At bago po muli ang lahat, ako po'y nagpapabot ng dakilang pagpupuri, pagsamba, pagwalhati, pagdakila, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesucristo lamang. At ako po'y nagpapabot din ng ating pong dobling paggalang sa ating pong minamahal at ginagalang na pastor at ating pong inaalala ang kanilang mabubuting aral na iniwan po sa atin ng ating beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, katuwang po ating beloved assistant pastor Lina C. Almeida, ating beloved Mama Tir. At ako bumabati po ng isang magandang hapon sa lahat po ng mga Almeida family, Almeida children, sa kanilang pong mga manugang at apo, purihan po yung Diyos. Ako rin po ay nagpapabubon ng aking pong pagbati sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubinir, at ganoon din po sa kanyang beloved daughter, Ate Vinesnir, at ganoon din po mga minamahal sa lahat po ng mga katuwang na mga gawa sa ubasan ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach, sa lahat po ng mga kapiling natin mga beloved elders, mga manunugtog, mga beloved mga choir members, sa ating pong mga kapatiran, mga datihan, mga baguhan, at ganoon din po sa ating mga bisita sa hapong ito. At ganoon din po ako po ay magpapabuo ng aking pong pagbati ng magandang hapon po sa lahat po ng mga taga-subaybay sa ating pong live webcam streaming sa ating Facebook, sa ating YouTube channel, sa ating live streaming. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon na sumusubaybat, nanonood po sa hapong ito. Luzon, Visayas at Mindanao, maging po sa lahat ng naabot po ng ating live, magmula po sa Ibayong Dagat, sa Metro Manila, lahat po ng naabot po ng panalagawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang magandang hapon po aking pong pinapabot po sa inyo. Purihin ating dakilang Diyos. At tayo po mga minamahal ko, darako po sa bahagi na kung saan tayo po ay makakalob muli ng ating pong ikasampung bahagi at handog, sapagkat ito ay pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon na bawat isa atin ay magkaloob at magbigay sa gawain ng ating dakilang Diyos, na kung saan mga minamahal ang pagbibigay at pagkakaloob at na may katapatan, ito po ay may kaakibat na pagpapala. Ito pa ay pangako ng Diyos. Ang sabi po dito mga minamahal ko sa banal na kasulatan sa aklat po ng mga taga-Kolosas, Kapitulo 3, ang talata po 23 hanggang 24, ganito po ang sinasabi: ano mang inyong ginagawa ay inyong gawin ng buong puso, na gaya ng sa Panginoon at hindi sa mga tao. Yamang inyong nalalaman na sa Panginoon ay tatanggapin natin ang ganting mana sapagkat naglilingkod tayo sa Panginoong Jesucristo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Bakit mga minamahal tayo po yung magbibigay? Ano ba ang kaugnayan sa ating pong paglilingkod sa Diyos, ang bahaging ito? Alam niyo pa mga minamahal, it's a big yes mga minamahal na tayo po ay magbigay, sapagkat sabi ng Biblia, dito po natin ipinapahayag ang ating taus-pusong pagpapasalamat bilang isang tunay na tagasunod ng ating mahal na Panginoong Jesucristo, bilang katiwala mga minamahal sa lahat ng ating mga tinatangkilik sa buhay. Kinakailangan po natin ibigay ang para sa Diyos. Ang sabi po ng aklat ng Lucas mga minamahal, Kapitulo 16, ang talata po ay 10. Ang sabi po rito mga minamahal, ang mapagtapat sa kakaunti ay mapagtapat din naman sa marami. Ang di matuwid sa kakaunti ay di rin naman matuwid sa marami. Ibig sabihin mga minamahal, sa isang maliit na bagay, dapat ang bawat sa atin ay mapagkakatiwalaan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus.
Kasi mga minamahal, sa maliit na bagay, dito po tayo sinusubok ng ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pong paglingkod, sa ating pong katapatan, mga minamahal. Sa maliit na bagay, dito po tayo sinusubok ng Diyos sa isang maliit na bagay, mga minamahal. Dahil sa maliit na bagay, nagsisimula ang spiritual honesty to God. Yung tiwala ng Diyos sa atin, kung paano tayo pagkakatiwalaan ng ating Diyos, kung sa maliit na bagay ay hindi tayo naging tapat sa Kanya, paano pa kaya mga minamahal na tayo pagkakatiwalaan ng Diyos sa malaking bagay? Lahat magsabing Amen. Amen. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng aklat ng Unang Korinto, mga minamahal, Kapitulo 4, ang talata 2, ganito pong sinasabi, bukod dito'y kinakailangan sa mga katiwala na ang bawat isa ay maging tapat. Kinakailangan po tayo maging tapat, mga minamahal. Ang ating sinseridad, mga minamahal, sa paglilingkod sa Diyos ay nakasalalay sa ating pong katapatan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibig sabihin, mga minamahal, dito po tayo sinusubok ng Diyos, mga minamahal. Ang tiwala ng Diyos, mga minamahal, ay nakasalalay sa ating pong katapatan, mga minamahal. Sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, ang Diyos ay sinusubok ng ating ang ating Diyos ay sumusubok sa ating puso kung ano po tayo katapat, mga minamahal, sa ating paglilingkod sa Diyos. Ang sabi po ng unang Pedro, Kapitulo 4, ang talata 10, na ang bawat isa na ayon sa kaloob na tinanggap niya, bawat isa ay ipaglingkod sa inyo at inyo rin na gaya ng mabubuting katiwala ng masasaganang biyaya ng Diyos. Alam niyo, mga minamahal, tayo pinasagana ng ating pinakamamahal na Panginoon, tayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang katiwala ng Diyos, mga minamahal, sa lahat ng kanyang mga tinatangkilik, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, silver and gold is mine. Ibig sabihin, lahat ng bagay, mga minamahal, lahat ng ating tinatangkilik, lahat ito ay pag-aari ng ating pinakamamahal na Panginoon. Tandaan po natin, mga minamahal, na tayo mga katiwala lamang ng ating dakilang Diyos sa lahat ng ating mga tatanggap na pagpapala, ang lahat po ng ating mga tinatangkilik. Ang sabi ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Malakias, mga minamahal, ang talata po ay Kapitulo 3, ang talata po ay 7. Sabi ng Diyos, manumbalik tayo sa Kanya, mga minamahal. Sabi ng mahal na Panginoon, sapagkat, bakit kinakailangan natin manumbalik sa Diyos, mga minamahal? Sapagkat, mga minamahal, tayo po, mga minamahal ko, ay nangaligaw. Tayo po napaligaw, mga minamahal, ang bawat sa atin, sa kanyang palatuntunan, sa kanyang mga tuntunin, at hindi natin tinalima. Ang sabi ng Diyos, manumbalik kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbong. Ngunit sa paano kami manunumbalik, sabi ng tao, mga minamahal? Ang sabi ng Diyos, ninanakawan baga ng tao ang Diyos. Sabi ng malapangin, gayon may ninanakawan ninyo ako, ngunit inyong sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at handog. Alam niyo po, mga minamahal, masasabi po ng Diyos sa ating mga minamahal, atin po siyang ninanakawan, mga minamahal, pakindi po natin, ipinagkaloob, mga minamahal, yung ating ikasampung bahagi at handog sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang isang katiwala, mga minamahal, ang Diyos, mga minamahal, sinusubok ang ating puso sa ating katapatan, mga minamahal. Ang Diyos, mga minamahal ko, ay nakipagsubukan sa bawat mananampalataya kung gaano po natin iniibig ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ating iniibig siya, mga minamahal, ng ating buong puso. Iniibig po natin siya ng ating buong isip, ng ating buong kaluluwa, mga minamahal. Ang pag-ibig natin sa Diyos, mga minamahal, kinakailangan, ito po ay buo. Hindi po sinasabi ng Biblia na ito po'y kalahati lamang. Tayo iibig sa Diyos ng buong buo, mga minamahal. Buong puso, buong kaluluwa, at buong ating kaisipan, mga minamahal. Yan pong utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa bahaging ito ng Biblia, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, ang sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, sa aklat po ng Ecclesiastes, mga minamahal, Kapitulo 5, ang talata po 19, bawat tao rin naman na binigyan ng Diyos ng kayamanan at mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihan na kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi
at magalak sa kanyang gawa. Ito'y kaloob ng Diyos. Alam niyo po mga minamahal, pinagkalooban tayo ng mahal na Panginoon ng kayamanan, mga pag-aari, binigyan tayo ng mahal na Panginoon ng kapangyarihan, mga minamahal, upang paglabanan natin ang lahat ng mga lalang ng diablo sa atong buhay, mga minamahal. Ito po, mga minamahal ko, ang kapangyarihan upang mapagtagumpayan natin, mga minamahal, ang ating buhay bilang isang mananampalataya. Kinakailangan po natin, mga minamahal, ang Diyos na lumikha sa atin, ang Diyos, mga minamahal, nagbigay sa atin ng mga pagpapala. Hinahanap ng Diyos ang ating katapatan, mga minamahal ko. Kinakailangan po natin ibigay ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ating kasampung bahagi at ating handog ng sabi ng Biblia sa Malakias 3:10, at aking bubuksan ang durungawan sa langit at aking ihulog ang mga pagpapalang walang silid na kalalagyan. Ito pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon, at Kanya pong sasawayin ang lahat ng mga mananakmal sa ating mga lupain, sa ating mga sinasaka, sa lahat ating mga negosyo, mga minamahal. Lahat po na ating mga pinagkakitaan, mga minamahal, ito po ay sasawayin ng ating pinakamamahal na Panginoon upang darating sa atin, mga minamahal, ang mga pagpapalang walang hadlang. Tunay po, mga minamahal, ang pagbibigay kapag nagbigay ka na may katapatan sa Diyos, mga minamahal, lahat po ng klaseng mananakmal, lahat po ng mga hadlang, mga pistis sa ating mga pananim, lahat po ng mga hadlang sa mga pagpapala, lahat po mga minamahal na mga karamdaman na dumarating sa atin, mga minamahal, lahat ng mga disgrasya, mga minamahal, na dumarating sa bawat mananampalatay, lahat po yan, mga minamahal, ay sasawayin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng Biblia, I wish above all things that me is prosper and be in health as we soul be is prospered. Sabi ng mahal na Panginoon, tayo po ay pasasaganain ng ating pinakamamahal na Panginoon, materially, physically, at spiritually. Nang sabi ng Deuteronomy Kapitulo 15, ang talata ay 10, siya nga iyong bibigyan at ang iyong puso huwag magdamdam pagka binibigyan mo siya, sapagkat dahil sa mga bagay na ito ay pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon sa lahat ng iyong mga gawa at sa lahat ng hipuon ng iyong kamay. Tandaan niyo po, mga minamahal, ang kamay na ito, mga minamahal, bawat hawakan natin, mga minamahal, yan po, mga minamahal, babasbasan ng Diyos, mga minamahal, pagpapalain tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nang sabi ng 2 Kronika, mga minamahal, Kapitulo 15, ang talata ay 7, ngunit mangagpalakas kayo at huwag manglata ang inyong mga kamay, sapagkat ang inyong mga gawa ay gagantihan. Tandaan niyo, mga minamahal, lahat po ng hawakan ating kamay, kapag tayo tapat sa Diyos, mga minamahal, darating ang kagantihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang sabi ng maaklat ng awit sa 62, ang talata po ay 12, sa iyo naman, O Panginoon, ukol ang kagandahang loob, sapagkat ikaw ay nagbabayad sa bawat tao ayon sa kanyang mga gawa. Ibig sabihin, mga gumawa tayo ng mabuti, nagtapat tayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibigay natin, mga minamahal, ang nararapat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang ating obligasyon, mga minamahal. Hindi po ito, mga minamahal, ay pag-aari natin, mga minamahal. Ang inihingi ng ating pinakamamahal na Panginoon, ating ibigay ang 10%, ang 20% ay sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Doon po sa natitirang 80%, mga minamahal, napakalaki lang po sa atin, mga minamahal. Ang hiningi ng Diyos, yung 20%, mga minamahal. Kung gusto nating dagdagan, kung gusto natin, mga minamahal, pagpalain ng ating pinakamamahal na Panginoon, depende po yan, mga minamahal, sa ating pag-ibig sa Diyos, mga minamahal. Sa 80% na natitira, mga minamahal, ibig sabihin ng Diyos, mga minamahal, ang naghahasik ng sagana, ay ano rin ng sagana. Ibig sabihin, mga minamahal, sa natitirang 80%, kung gusto natin magbigay sa malapay, magtapat, mga minamahal, tumbasan po natin, mga minamahal. Depende po yan, mga minamahal, sa ating pag-ibig sa Diyos, mga minamahal, ipagkaloob natin, mga minamahal. Napakaliit, mga minamahal, lang 20% sa Diyos, mga minamahal. 80% sa atin, mga minamahal. Tandaan niyo po, mga minamahal, ang sabi ng Diyos, mas mapalad, mga minamahal, ang nagbibigay kaysa tumatanggap. Tandaan po natin, mga minamahal. Kaya po, mga minamahal, naging matatagumpay ang mga Kristiyano, mga minamahal, na sumunod, ang nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal. Kanila pong pinahalagahan, mga minamahal, ang turo ng ating beloved pastor, mga minamahal. At ganoon din po, mga minamahal, ang itinuturo ng ating mahal na pastor, hindi po kanyang sarili, mga minamahal. Sapagkat lahat ng itinuturo ng ating beloved parents in the Lord, ito po, mga minamahal, ay nasa pamantayan ng kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon ng pagbibigay. Ito po ang susi. Kaya po, mga minamahal, susian po natin, mga minamahal. Ang isang padlak, mga minamahal, hindi po mabubuksan ito kung wala pong susi, mga minamahal.
Kinakailangan po natin mga minamahal, susian po natin mga minamahal upang ihulog sa atin ng ating Diyos ang masagalang pagpapala, walang silid na kalalagyan. Palakpakan po natin ating dakilang Diyos. Ang lahat na masayang magbibigay, magsaming praise the Lord. Praise the Lord po natin pinakamamahal ng Panginoon. At alam na po natin mga minamahal ang bahaging ito mga minamahal. Pabalik-balik lang naman pong pinapaalala, ipinapangaral sapagkat mga minamahal, ang gamot sa nakakalimot, ito po ay paalala. Amen! Purihin ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at aking tinatawagan, mga natin ang mananagin sa ating pagbibigay. Ating beloved Elder, Brother John Amare, purihin pinating panampalan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ko, ay dala ko po sa sunod na bahagi ng ating pong gawain. Ihanda po natin ating mga banal na kasulatan at tayo po magbigay galang sa pakikinig ng banal salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po ay dadalhin ng ating beloved preacher, Brother Dio Rodriguez. Purihin po ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa ating beloved welder, beloved Brother June Tumondon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumalahin sa ating dakilang Diyos
O mapagpala po namin mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, aming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Through the prayer of our dearly beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida, kami po nagpapasalamat, O Diyos, sapagkat kami binigyan niyo po ng magandang panahon upang sama-sama ka namin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Nagpapasalamat po kami sa tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patotoo sa iyong mahimalang pag-iingat sa iyong mga anak. Hallelujah, sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasamang bahagi tandog, sa iyong pagbuhos ng mga walang pagpapalang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon, sa pag-awitan ng beloved choir, mahal na Panginoon, sa iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, na kami lagi mo hindi iniiwanan, O Diyos, na kami lagi mo sinasamahan. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit bago pang lahat, kami pumingi ng kapatawaran sa mga kami nasumpuan sa ama kainahan. Sa amin nagawa na isip na banggit na hindi niyo kinalagdan, mahal na Panginoon, patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Lalo na po ang iyong malikod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan. Ikaw po maglagay ng masalita sa aking mga labi upang aking sambitin sa mga anak, hallelujah, bilang aming pagsalusulang, bilang pagkain spiritual, mahal na Panginoon. At patuloy kami laging kahabagan, buksan ang mga pangunawa, puso't isip ng bawat nakikinig, mahal na Panginoon, hallelujah. And through the prayer of our beloved Evangelist Pastor Estrada Almeida, amin sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, hallelujah. Demons of doubts, unbelief, and doubt, cast out in the mighty name of Jesus, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Muli, palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Ang pinagpataas na pagpupuri, paglalhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati po, hallelujah, sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turo't aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ibabati, hallelujah, sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Wilde Estrada Almeida. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Boboy Nier. At ganoon din sa ating mga beloved elders na ating pong kapiling ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na bisita, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay salamat muli sa dakilang Diyos na ito isang grabe muling pagpapala na tayo pinagkatipon ng ating pinakamamahal na Panginoon upang muli nating sambahin, purihin, pasalamatan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay napakabuti po natin pinakamamahal na Panginoon. Kanina lamang po minamahal ako ay nagpapasalamat sa dakilang Diyos sa grabing pag-iingat. Tunay minamahal nung dyan po sa may bandang parang yung diversion na ginagawa minamahal. Ako'y napa-overtake po kanina ng alanganin minamahal sapagkat sinundan ko yung truck sapagkat mahabang traffic dahil nais ko bang makarating na maaga sa banal na gawain minamahal. Alam niyo minamahal, talagang pagharurot ko minamahal, nung pagpasok ng truck, mayroong palambas na parating minamahal at bigla kong inarangkada ang tricycle minamahal. At salamat sa mahal na Panginoon sa pagliligtas, minamahal. Nandun minamahal na ako'y ipinaiwas ng mahal na Panginoon doon sa bus na aking makakasalubong. At tunay minamahal kung nagkataon, minamahal. At tamang-tama, pagtapat po dyan sa bahay nila, Brother Andronico Gautani, minamahal. Diyan ako nakalasan ng buong kadena, minamahal. Buong kadena, harap at likod, minamahal, kumalas yung kadena. Hallelujah, kung di sa kabutihan ng Diyos. Dahil doon inarangkada ko ng todo, minamahal. At kung doon ako nakalasan ng kadena, minamahal, hallelujah, hindi ko alam, minamahal. Ngunit salamat, meron tayong Diyos na mapag-iingat, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Yung pag-arangkada ko ng todong yun, minamahal, napilit ko yung makina. At kung doon ako, minamahal, nakalasan ng kadena, minamahal. Ngunit nung pagdaan na dito, minamahal, relax na yung takbo ko, minamahal. Ngunit dyan ako nakalasan sa tapat ng bahay ni beloved Brother Andronico Gautani, minamahal. Napakabuti ng Diyos, hallelujah. Napakagrabe mag-ingat ang dakilang Diyos. Ganyan tayo kapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Dahil may Diyos na nag-iingat sa atin, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, minamahal, ganyan tayo, minamahal, nagbibigay halaga, maging sa ating patuloy na paglilingkod, sapagkat
Ang ating patuloy na paglilingkod talaga, minamahal, ay sulit, minamahal, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sabi ng iba, minamahal, ano ba naman yung mga gawa ninyo? Parang wala. Maging sa akin mga labons, minamahal, ano pa ba ginagawa nyo? Ba't lagi kayong alis ng alis? Lagi kayo, hindi na kaya kayo naghahanap buhay? Sabing gano'n, minamahal. Akala nila, minamahal, tayo nagsasayang lang ng oras. Totoo yun, minamahal. Minsan talagang hindi na tayo nakakapaghanap buhay talaga dahil sa pag-una natin sa kalooban ng Diyos. Pero ang hindi nila alam, may Diyos naman tayo nagpo-provide sa atin. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Minsan nagtataka pa sila, paano na kayo nabubuhay? Samantala, ang lulusog nyo pa. Paano ba ginagawa nyo? Tunay, minamahal, talagang wala talagang grabing pagpalang ating dakilang Diyos. Sa grabing proteksyon, grabing pagbibigay ng pinakamamahal na Panginoon, talagang salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Tayo na pabilang minamahal bilang isa sa mga anak ng Diyos at nagtatamasa ng ganitong grabing pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Atin pong ihanda minamahal yung ating mga banal na kasulatan. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang grabe minamahal, mga paalala po sa atin ng ating dakilang Diyos. Nung last overnight, minamahal, tayo po ay nag-aaral, inaralan ng ating dakilang Diyos tungkol, minamahal, na talagang mag-ingat at maging mapagbantay, minamahal. Hallelujah. At tunay, minamahal, na talagang sapagkat inaakala natin, minamahal, na tayo nakatayo, baka tayo mabuwal. Stand firm nung overnight, minamahal. At maging nung Sunday, minamahal, hindi lang dapat daw tayo magpatuloy, bagkus yung magkumapit sa ating dakilang Diyos. Tunay, minamahal, na grabing pag-aaral sa atin. Yan ay grabing pag-ibig ng Diyos na ang bawat isa ay laging napapaalalahanan upang mabantayan talaga ang kaligtasan. Sapagkat tunay, minamahal, na talagang ang ating kaligtasan ay hindi biro-biro. Ito'y hindi lang basta-basta ang ibinigay ng Diyos sa atin, minamahal. Tunay, minamahal, ang pagpapala ng Diyos, sabi nga, hindi pa nakita ng mata, hindi maipaliwanag kung gaano kaganda, kung gaano kapayapa, kung gaano kaaliwalas ang ibibigay ng Diyos. Isipin mo na ang gusto mong isipin, ngunit hindi mo maiisip ganon kaganda, kabuti, kapinagpala ang nakalaan para sa atin, minamahal. Kaya sabi nga, maging gano'n man ang pagsumikap natin, kahit sabi nga ng banal na kasulatan, talagang ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan. Hallelujah. Sapagkat talaga, minamahal, ang ating kaligtasan ay pipilitin talagang agawin ng kaaway. Kaya dapat talaga, minamahal, maging mapagbantay talaga ang Kristiyano. Hallelujah. Sabi nga, minamahal, ng Pilipos 2:12, kaya nga minamahal ko kung paano ang inyong laging pagsunod na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa kung ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at pakinginig. Work out your own salvation with fear and trembling. Lagi natin ito naririnig, itong versikulong ito, minamahal. Pero kumusta po, minamahal? Nagtatrabaho ba tayo, minamahal, na may takot at panginginig? Minamahal, hindi po tayo nagsisitahan, hindi po tayo sinasabi na mas maganda yung paglilingkod, mas matindi yung paglilingkod ng isa sa yung isa. Hindi po ganun, mahal. Ang mga pangaral na ginagawa na binibigyan ng dakilang Diyos ay paalala sa bawat isa upang mabantayan talaga ang kaligtasan, mahal. Sapagkat hindi biro-biro ang kaligtasan na ibinigay sa atin, mahal. Ito'y pinipilit agawin ng kaaway, mahal. Kaya, minamahal, dapat talaga bantayan, talagang pagsumikapan, hallelujah, na ang Kristiyano talaga hindi dapat pakampante sa patuloy na paglilingkod, minamahal. Talagang sabi nga, work out your own salvation with fear and trembling. Grabe ang pagkakasabi ng Biblia, minamahal. Talagang i-work out daw, minamahal, na may takot at panginginig. Ganon daw talaga. And pray without ceasing. Manalangin walang patid. Grabe, minamahal, ang pag-explika ng Biblia kung paano natin gaganapin ang ating kaligtasan. Ngunit hindi naman talaga kailangan, minamahal, minsan
Kapag ka hindi natin nababantayan yung ating mga sarili, nagiging relax ang Kristiyano. Lalo na kung grabe na ang mga pagpapala, tandaan natin minamahal, ang mga pagpapala, lalo na ang material minamahal, hindi lang sa Diyos yan nanggagaling minamahal. At maging sa kaaway minamahal, nagkakaloob yan ng mga pagpapala upang ang ating atensyon minamahal ay mawalay sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ang mga pagpapalang yung minamahal talagang yan ay napahintulutan upang talagang ating magamit sa lahat ng araw. Ngunit yung pagpapalang yun din talaga kinakailangan talaga bantayan ng ating mga sarili minamahal. Yan ay talagang minsan yan ay naghuhulog minamahal. Nagkakaroon tayo ng nawawalan tayo ng oras sa ating paglilingkod. Minsan dumarating kasi sa Kristiyano, nung wala pang ganong pagpapala, dumadalo 3 times a week. Laging ginaganap ang kalooban ng Diyos, maaga pa kung dumalo minamahal. Talagang pinagsusumikapan na talagang from pag-MC hanggang closing prayer talaga minamahal. At talagang kung umuwi minamahal, hindi nagmamadali na umuwi. Talagang grabe minamahal. Ngunit nung nakatamasa ng mga pagpapala, minsan nagkakaroon ng ating paglilingkod minamahal, nababawasan minamahal. Yan ay mga tanda minamahal na dapat nating bantayan sa ating mga sarili. Minsan dumarating yung talagang simple kung tumira ang kaaway minamahal, idinadivert yung ating mga atensyon na hindi natin namamalayan minamahal. Kaya ito nga po minamahal, ang mga pangangaral na ito minamahal, na ilang mga ngangaral nagpapalit-palit upang talagang paalalahanan ng bawat isa. Hindi para pasakitan, hindi para patamaan, wala yun minamahal. Bagkus para paalalahanan ng lahat, sapagkat ang isang kaluluwa napakahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung ating nabantayan minamahal, yung parable of lost sheep minamahal, birin nyo minamahal, 100 na tupa. Ang 99 iniwanan ng dakilang Diyos nung mawawalay ang isa minamahal. Talagang pilit hinanap ng dakilang Diyos. Ganon kahalaga ang isang kaluluwa sa harapan ng ating dakilang Diyos. Sabi nga, isang kaluluwa lang, laksa-laksang anghel nagkakatuwaan sa langit. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lalo na kapag may tumanggap minamahal, grabe yan minamahal. Grabe, talagang, sabi ko nga, ang halaga sa Diyos ng isang kaluluwa ay grabe. Sabi nga, what a man could gain if he owned the whole world but they lost his own soul. Ang isang kaluluwa minamahal, buong daigdig man na ito minamahal, hindi tutumbas sa isang kaluluwa ang estimate na halaga ng dakilang Diyos. Imagine, buong daigdig. Lahat ng nasa daigdig, sa'yo na lahat. Pero yung halaga pala na ito minamahal, hindi tinumbas ng Diyos sa kaluluwa lamang ng isang tao minamahal. Ganon tayo kahalaga sa paningin ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, maging mapagbantay ang Kristiyano minamahal. Lalo na talaga minamahal dahil may 3 kaaway ang Kristiyano na dapat niyang bantayan. Hallelujah. Una minamahal, 3 ito minamahal, ang diablo. Hallelujah. Atin pong basahin minamahal dito sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 5, ang talata po ay 8 hanggang 9. Kindly po. Dito po sa aklat ng unang Pedro, Kapitulo 5, talata ay 8 hanggang 9. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat, ang inyong kalaban na diablo, na gaya ng iyong umuungal, ay gumagala na humahanap ng masisilan niya. 9, na siya'y labanan ninyong matatag sa inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanglibutan. Amen. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Imagine minamahal, sabi nga, kayo mga mapagpigil at maging mapagpuyat. Sa mga nag-overnight minamahal, magsabi, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Grabe yung pagpapala, minamahal ang pagpupuyat, ang ating pag-overnight. Grabe yung pagpapala. Sabi ng man of God, 3 days fasting ang katumbas, minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na hindi nag-overnight, mag-overnight na kayo, minamahal. Grabe yung pagpapala yan na nagbumula sa dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah na minamahal. Sabi nga minamahal,
maging mapagbantay, maging mapagpuyat, sapagkat ang inyong kalaban na dyablo ay gaya ng leong umuungal, gumagala, humahanap ng masisila. Na siya'y labanan ninyong matatag ng inyong pananampalataya, yamang inyong nalalaman na ang mga gayong hirap ay nagaganap sa inyong mga kapatid na nangasa sanlibutan. Tunay minamahal, grabe mga nando minamahal talagang atin daw talagang paglabanan minamahal ang mga gawa ng kaaway na minamahal sa pamagitan ng ating pananampalataya sa ating dakilang Diyos. Tunay minamahal, pasalamat tayo sa dakilang Diyos sapagkat yung mga grabing pahirap noon na hindi na natin nararanasan ngayon, samantalang noon pag binugbog tayo ng kaaway, grabe mga karamdaman, problema, lahat naman minamahal, hindi tayo makilagpos hanggang tayo bagsak na bagsak. Salamat na lang sa dakilang Diyos at tayo hinangon ng dakilang Diyos at dinala sa kanyang ministeryo minamahal upang pagpalain at magdamasa ng mga grabing pagpapala. Hallelujah. Kaya nga sabi nga ng Biblia na talagang ito'y grabing hirap na nagaganap sa mga tao na nasa sanlibutan, ating mga kapatid na nasa sanlibutan minamahal. Tunay minamahal, sila walang masasandigan minamahal. Kaya talagang atin talagang mga patuloy talaga na humayo minamahal upang sila din naman ay makahilagpos sa lahat ng uri ng gawa ng kaaway minamahal. Sapagkat talagang kaaway talagang parang liyong umuungal. Bagamat yan nandiyan minamahal, talagang grabing kahirapan na ganon din naman tayo minamahal noon minamahal. Na talagang ating mga problema, karamdaman, walang kalunasan, ating mga gastusin sa ating mga karamdaman, ating mga ipon talagang naubos lang, nauwi sa wala. Sapagkat walang Diyos na nagbabantay sa atin. At tunay minamahal, mapalad tayo minamahal. May Diyos na nag-iingat sa atin, may Diyos na nagpo-provide sa atin. Hallelujah. Kaya talaga minamahal, huwag talagang ipagkait ang pag-share minamahal. Ang mga natatamasa natin ng pagpapala, hayaan din naman natin ma-share natin sa ating mga kapatid na nasa sanlibutan upang sila din naman ay makahilagpos, upang makapagtamasa ng mga pagpapala na ating tinatamasa. Mahirap tayong tignan kung sa mahirap sapagkat iniibig tayo ng Diyos dahil ayaw tayong mawalay sa kamay ng pinakamamahal Panginoon. Ngunit lahat naman ng pangailangan natin pinoprovide ng pinakamamahal na Panginoon upang sila din naman minamahal ay makahilagpos din minamahal sa mga grabing paghihirap na ito minamahal. Tunay minamahal sapagkat ang tunay na kayamanan sa mga lingkod ng Diyos walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi nga po minamahal ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Efeso, Kapitulo 6, ang talata po 11 hanggang 12. Kanili po. Ganito po ang pagkasabi, magagbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y magsitibay laban sa mga lalang ng dyablo. Sa 12, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman ng dugo at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namabahala ng kadilimang ito sa sanglibutan, laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay minamahal, tignan nyo minamahal, na grabing dapat natin pagsumikapan talaga. Na dapat talaga minamahal, sa patuloy na paglilingkod ng Kristiyano, hindi dapat parelax-relax minamahal. Talagang gawin talaga, ganapin talaga ang kalooban ng Diyos minamahal. Maging nasa tahanan, dapat ang Kristiyano laging magpuri sa dakilang Diyos. Bago man matulog at kinaumagahan, madaling araw, nagpupuri dapat ang Kristiyano minamahal upang mabantayan ang sarili minamahal. Hallelujah. At laging mag-aral ng salita ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang minamahal na tayo nasa panahong panganib na. Tandaan natin ang ating kalaban minamahal, 24 hours hindi yan natutulog. Hinahanap na tayo magkamali at magkulang minamahal. Ngunit kapag ka ang Kristiyano ay laging dumadalo at nagpupuri, nagtatapat minamahal, o nagpupuri araw at gabi minamahal, sigurado minamahal, talagang grabe ang proteksyon ng isang Kristiyano at protektodo ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Dapat talaga minamahal, tama ang sabi ng man of God, maging ang ating ordained preacher na laging nagpapaalala, na laging magpuri. Bago magtrabaho minamahal, bago gumawa ng mga trabaho, at yan din ang bilin minamahal doon sa preacher's meeting minamahal, na talagang pagsumikapan ng pagpupuri sa ating dakilang Diyos, pagganap sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat ang pagpupuri, yan ang shield ng mga Kristiyano. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kagaya ni Job minamahal. Tingnan niyo minamahal si Job. Nung galawin ni Satanas si Job minamahal, nagpaalam pa sa mahal na Panginoon sapagkat hindi niya magalaw-galaw minamahal. Paano may shield? Ganyan din ang Kristiyano. Yan ang turo ng man of God. Para hindi ka magalaw ng kaaway,
Lagi kang magpuri, magtapat, dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon para hindi ka magalaw ng kaaway. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal ang ating man of God, ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, kailanman hindi nagkulang sa pangaral sa atin. Hindi siya nagkulang ng bilin sa atin, minamahal. Talagang ang lahat ay ibinigay na niya, minamahal, at maging ehemplo ng kanilang pagganap sa kalooban ng Diyos. Talagang tunay, minamahal, hanggang yan ay pinagpapatuloy ngayon ng kanilang beloved children, minamahal. Grabe ang pag-ibig nila, minamahal, sa lahat ng kapatiran, minamahal. Kaya lagi, minamahal, maging sa lahat ng mga ngaral sa pumunta sa preachers meeting, minamahal, maging ating mga mahal na kapatiran, talagang ipinagbilin ng todo, na talagang pakitaan sila, pakamahalin sila. Hallelujah, sabing ganoon sa ating mga minamahal na kapatiran, minamahal. Grabe, minamahal, ang pag-ibig na talagang kung mapapakinggan nyo lamang mga salita nila, minamahal, ng ating mga beloved children, minamahal, tatagos talaga sa ating mga puso. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Grabe pagmamalasakit nila, minamahal. Nandun, minamahal, talagang feel mo sa iyong sarili, minamahal, kung gaano sila umiibig sa bawat kaluluwa, minamahal. Na lalo't higit, ganon din ang ating beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeda, na talagang hindi nagkulang sa panalangin, inilutuhod ng lahat. Lahat pinagsumikap ang idalangin ng ating beloved pastor sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nga tayo naabot ng grabing pagpapala ng Diyos dito sa lugar na napakalayong probinsya ng Pangasinan, minamahal. Na grabe, nagpamasa tayo ng mga grabing pagpapalang ito. Kung wala sila na nagpaalala, minamahal, sa kahabagan ng Diyos, wala tayo dito, minamahal, nagtatamasa ng ganitong kaluwagan sa ating mga buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sabi nga, minamahal, magbihis daw tayo. Minamahal, sabi nga nito, minamahal, ng Efeso 6:11-12, minamahal. Paano ba magbibihis, minamahal? Hallelujah. Dito po sa aklat, minamahal, ng Kapitulo 6, minamahal, ng Efeso, minamahal, ang 11 po, mula 11 po, Kapitulo 11 hanggang 18, ganito po sinasabi, magbihis kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo magsitibay laban sa mga lalang ng diablo, sapagkat ang ating pakikipagbaka ay hindi laban sa laman at sa dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa kapangyarihan, laban sa mga namamahala ng kadiliman ukol sa libutan, laban sa mga Amen, praise the Lord. Laban sa mga ukol sa espiritu ng kasamaan, sa mga dakong kaitasan. Dahil dito ay magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo makatagal sa araw na masama, at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Magsitibay nga kayo na ang inyong baywang ay may bigkis na katotohanan, na may sakbat na baluti ng katwiran, at ang inyong mga paa ay may panyapak sa paghahanda sa ebanghelyo ng kapayapaan. Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipampapatay ninyo sa lahat ng mga nagniningas na salugin ng masama. Sa 17, magsikuha naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos, na magsipanalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panalangin at daing sa buong panahon. Mangagpuyat kayo sa buong katiyagaan at daing na patungkol sa lahat ng mga banal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Binanggit ng lahat dito sa ating binasa, minamahal, kung anong ating mga gaganapin. At tunay, minamahal, yung maging pagpupuyat talagang hindi nawawala. Talagang dapat talaga mag-overnight talaga ang lahat, minamahal. Ito'y grabing pagpapala. Yung ating daw salita ng Diyos, dapat talaga mag-aral ng salita ng Diyos. Talagang gawing mag-ugaling, magbasa lagi ng salita natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi mananampalataya, magtiwala, ganapin ang kalooban talaga ng Diyos, minamahal. Upang atin talaga mapaglabanan. Sapagkat sabi nga, 24 hours ang kaaway, minamahal, na naghahanap ng masisila, minamahal. Hallelujah. Tunay na yan talagang walang tigil, minamahal, na hindi talaga siya nagmamahinga upang talagang ating mapaglabanan. Ating pong basahin, minamahal, ang Santiago, ang 1, minamahal, Kapitulo 10, ang talata po ay 10. Kaindi po. Aklat po ng 1, Kabanata 10, talata 10.
Hindi pumaparito ang magnanakaw, kundi upang magnakaw at pumatay at pumuksa. Ako'y naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon ng kasaganaan dito. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang kaibahan ng ating dakilang Diyos. Kaya ating makikita, minamahal, kung anong ating pipiliin sa mga bagay-bagay, minamahal. Ang ating dakilang Diyos po siya pumunta rito, minamahal, upang bigyan tayo ng kasaganahan at likid sa lahat bagmana ng buhay na walang hanggan. Ngunit ang kaaway, pipiliting nakawin, minamahal, yung ibinibigay sa atin ng dakilang Diyos na kaligtasan at buhay na walang hanggan, minamahal. Kaya walang dahilan para mag-relax talaga ang Kristiyano, minamahal. Nakagaya ng nagiging ugali ng iba, minamahal, na talagang minsan papasyal-pasyal na lang, minamahal. Minsan hindi na talaga napagbabantayan, minamahal, ang kaligtasan, minamahal. Sapagkat maraming kaaway, minamahal, maraming kalaban, minamahal. Kagaya na lamang, minamahal, ang sanlibutan, minamahal. Talagang isa yan sa grabing kaaway ng Kristiyano, minamahal. Talagang sabi nga po, minamahal, dito na lamang po sa may Santiago 4:7 po, kaya hindi po. Dito po sa aklat ng Santiago, Kapitulo 4, talata 7, pasakop nga kayo sa Diyos, datapwat magkisalangsang kayo sa Diablo at tatakas siya sa inyo. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Grabe, minamahal, talagang sabi ng banal na kasulatan, tayo daw ay pasakop sa Diyos. Ganapin natin ang kalooban ng Diyos at salangsangin natin ang lahat ng gawa ng kaaway. Huwag natin pahintulutan, minamahal. Yan ay talagang kailangan pa rin naman ng kapahintulutan ng Kristiyano. Kung hindi niya gagawin, walang magagawa ang kaaway, minamahal. Talagang pag nantinis, sabi nga, stand firm sa ating mga pananampalataya at pagtitiwala, minamahal, sa ating dakilang Diyos. Huwag natin pabayaan, minamahal, na talagang na tayo matinag, manindigan talaga sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, kapag kagaya ng ginawa ng ating dakilang Diyos, nung siya'y tinukso ng kaaway, minamahal, doon nung habang nag-aayuno ang ating dakilang Diyos, tingnan mo, nag-aayuno pa ang pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang ating dakilang Diyos, hindi pa nakaligtas kay Satanas, minamahal. Lalo pa kaya ang Kristiyano, minamahal. Ngunit ang kaibahan natin, minamahal, ang mahal na Panginoon, tinutukso sa ron, minamahal. Ngunit tayo naman, mahina lang tayo, pero may Diyos naman tayong kasama. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya manindigan ang bawat Kristiyano sa mga bagay-bagay, minamahal. Sapagkat malapit na talaga magbabalik ang dakilang Diyos. Anytime magbabalik na ang pinakamamahal na Panginoon. Pwedeng mamaya, pwedeng bukas, pwedeng isang linggo, isang buwan, di natin alam. Pero anytime, yung mga apostol nga noon, minamahal, napakatagal ng panahon, 2,000 taon na nakakalipas, ngunit grabe ang kanilang pakikipaglaban sa kanilang pananampalataya, minamahal. Humaharap sila sa lahat ng mga tao, minamahal, na talagang galit sa mahal na Panginoon, ngunit talagang pilit nilang sinasalungat sila, minamahal, at tinuturo ang tama, ang katuwiran, ang ebanghelyo ng dakilang Diyos. Pilit nilang ipinapangaral, minamahal, at hindi sila natitinag. Hanggat umaabot, minamahal, na sila ay talagang patayin, biyakin, minamahal, pugutan ng ulo, batuhin ng bato hanggang sa mamatay. Ngunit sabi ng banal na kasulatan, sabi nga, kahit kamatayan man at kahit anumang mangyari, hindi yan makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sila, minamahal, sa grabing excitement nila, minamahal, excited talaga sila sa salita ng Diyos, excited sila makapiling ang dakilang Diyos. Kaya kahit kamatayan, sinusuong nila, minamahal, baliwala sa kanila. Sapagkat sinabi nga ng Biblia, for to me to live is Christ and to die is gain. Kahit man ang kamatayan ay grabing pagpapala pa rin sa dakilang Diyos. Sapagkat pagpikit ng mata mo dito, minamahal, kung ikay nagtitiwala sa Diyos, nanampalataya ka, nagtitiwala ka, pero kung karamdaman ngunit nanindigan ka sa dakilang Diyos, huwag kang mag-alala kahit pagpikit ng mata mo. Kung di ka man loobin man na hindi ka gumaling, pagpikit naman ng mata mo, sa piling ka na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Minsan, minamahal, sabi nga, pinagpala kang lubos, kapatid, o lolo, pinagpala ka sapagkat ang haba ng buhay mo, tunay na grabing pagpapala ng Diyos. Ngunit hindi yan sukatan, minamahal, na bigat ng pagpapala. Kahit bata ka palang, minamahal, na nampalataya at nagtiwala sa Diyos. Basta ikay na firm, naniniwala sa dakilang Diyos, minamahal. Ngunit ikay bata pa na kinuha ng dakilang Diyos, pagpikit naman ng mata mo, nasa piling ka naman na ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya kahit mahaba ang iyong buhay, kung pagpikit naman ng mata mo, ay napunta ka lang sa mga walang hanggang kaparusahan, useless, minamahal.
Ngunit kahit ikay bata pa, nagtiwala na nampalataya sa dakilang Diyos, kung loobin na talagang kunin ka, tandaan natin na mahal, ang buhay natin ay nasa kamay ng Diyos. Hallelujah. Nasa kanyang desisyon lagi na mahal. Hindi sa desisyon ng doktor, hindi desisyon ng kahit sino man manggagamot. Sabi nga ng Biblia, hindi makapagdadagdagan tao ng kahit isang siko. Malinaw yan, minamahal, na ang tao hindi nakapanggagamot, minamahal. Tanging ang Diyos lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Kaya dapat magsumikap ang Kristiyano, talagang patuloy na magtiwala sa Diyos. Yan ang mga grabing pananampalataya ng pagtitiwala na dapat nating ganapin sa ating mga buhay, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. At tuloy, minamahal, hallelujah, dito po ako, minamahal, ang isang grabing kaaway, minamahal, ng tao, minamahal. Ang sanlibutan, minamahal. Ito, minamahal, malimit na talagang simpleng pakanan ng kaaway, minamahal. Ito talagang hindi natin inaakala, pero malimit ang mga Kristiyano. Kaya minsan may mga Kristiyano, minamahal, na talagang minsan umaawit pa, minsan talagang ating grabing kapiling sa pag dumadalo, pero minsan nakikita natin sa mall, naka-short na, naka-spaghetti na, mga minamahal. Ito yung grabing tayo nahihikayat sa galaw ng sanlibutan, minamahal. Atin pong basahin, minamahal, dito sa Aklat ng Galacia, Kapitulo 5, ang talata po ay 16 hanggang 17. Kindly po. Aklat po ng Galacia, Kabanatay 5, talatay 16 hanggang 17. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu, at hindi ninyo gagawin ang mga pita ng laman, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu, at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban, upang huwag ninyong gawin ang bagay na inyong ibigin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay mo na mahal, hallelujah. Grabe na paalala mo na mahal ng ating dakilang Diyos. Tunay pa mo na mahal, sabi pa nga dito sa una pa mahal, sa 15, na huwag ninyong ibigin ang sanlibutan ni ang mga bagay na sanlibutan. Kung ang sino man ay umibig sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Grabe yan, minamahal. Kaya mag-ingat ang mga Kristiyano. Minsan, minamahal, talagang ito'y paalala talaga, minamahal, sapagkat minsan hindi natin namamalayan, minamahal, na nandun na pala tayo, minamahal, nakikiayo na tayo sa sanlibutan. Yung ating mga galaw, minamahal, talagang nagiging kagaya natin, nagagaya na natin sa kanila, minamahal. Tandaan nyo, minamahal, talagang hindi tayo ginawa ng Diyos na robot. May free will pa rin tayo. Ngunit, minamahal, sabi ng banal na kasulatan, minamahal, ang Kristiyano, minamahal, dapat wag makapaghalubilo talaga, minamahal, sapagkat mahahawaan ang bawat Kristiyano, minamahal. Kaya dapat piliin mo, makakasama mo. Okay yan na mag-share, sabihan natin sila, okay sila na maging kaibigan para ma-share ng salita ng Diyos. Ngunit talagang wag makiayon sa kanilang gawa. Higit sa lahat, wag makiayon sa gawi na lagi nilang kinagagawian, kundi talagang umiwas, minamahal. Sapagkat talagang sabi nga ng Biblia, mahahawa daw talaga ang Kristiyano na hindi mo namamalayan pag lagi mong kasama yung ginagawa nila. Isang araw, makikita mo na lang yung sarili, yung ginagawa ng kaibigan mo na lagi mong sinasamahan, naging ganon na rin ang iyong gawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya dapat, minamahal, maging mag-ingat ang Kristiyano talaga, minamahal, na talagang dapat pagbantayan. Sapagkat ito'y nangyayari, minamahal, sa katotohanan lang. Na talagang dapat piliin lagi, minamahal, at talagang paglaanan ng oras talaga ang patuloy na paglilingkod, maging busy sa paglilingkod sa dakilang Diyos, para walang puwang, minamahal, yung lahat ng uri ng gawa ng kaaway. Dapat ang oras mo, bahay, church, eskwelahan, talagang limitado eskwelahan, bahay, church, lagi, ganun ng ganun, dapat lagi, minamahal, para talagang halos wala ng puwang, minamahal, ang gawa ng kaaway. At lagi manalangin, magpuri sa tahanan talaga, minamahal. Pag sumikapan talaga lagi ang magpuri, minamahal. Lagi ipinagbibilin ito ng man of God, maging ating ordained preacher, talaga magpuri lagi. Talagang yan ay talagang mabisang panlaban sa lahat ng bagay, minamahal. Talagang napakahirap na sitwasyon, minamahal, kung ating talagang pababayaan at kung ating kapapaguran ang magpuri, minamahal. Sa totoo lang talaga, mahirap na kapag ang Kristiyano hindi na nagpupuri, lalo yung mga pumapasok, minamahal, dapat bago kayo pumasok sa inyong mga trabaho, sikapin niyang bumangon kayo ng mas maaga pa
at magpuri kahit isang oras, minamahal, bago magtrabaho. At ganoon din pagdating, minamahal, bago matulog, minamahal. Tignan nyo, minamahal, kung gaano kapayapa ang talagang ang ating mga pagtatrabaho at ang lahat, buong maghapon natin, talagang tayo pag-iingatan at poprotektahan ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, yan ay mga paalala, minamahal. Hallelujah, na talagang dapat huwag tayong makiayon maging sa galaw ng sanlibutan. Maging lalo na ngayon, minamahal, lahat ng bagay ng sanlibutan, huwag masyadong mag-aksaya ng oras, minamahal. Yung mga nandyan na grabe mga pagpapalo, huwag masyadong pag-aksaya ng oras sapagkat ang mga bagay na yan ay mabubulok lang din, minamahal. Anytime pagbalik ng Diyos, huwag natin bigyan ng masyadong oras yan, minamahal. Yung ating paghahanap buhay, yung ating mga ginagawa, minamahal, na para iniisip natin yung ating mga ikabubuti ng ating mga loved ones, minamahal. Tanda natin, ang Diyos hindi nagkulang kailanman. Ang Diyos hindi magkukulang kahit kailanman, minamahal. Patuloy ibibigay ng Diyos. The more na pinaglingkuran mo ang Diyos, the more na talagang pinagsilbihan mo ang Diyos, the more na iingatan at aalagaan ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit kung magiging abala ka dahil sa gusto mo, minamahal, matulungan ng iyong loved ones, nagkakamali ka, kapatid. Pinahihirapan mo lang ang sarili mo. Sapagkat kung gusto mong tulungan ang loved ones mo, pagsilbihan mo ng tapat ang dakilang Diyos. At tunay, minamahal, makikita mo ang grabing pagpapala ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, minamahal, ang isa po na pinakamatinding kalaban ito, minamahal, na talaga sa lahat ng kalaban. Una, ang dyablo, minamahal. Pangalawa, ang sanlibutan. Talagang pag nahikayat ka, minamahal, yan ay talagang mawawala ka. At sabi ng dakilang Diyos, minamahal, talagang wala sa iyo ang pag-ibig ng Ama. Mahirap. Akala natin, minamahal, nandun pa, talagang dyan pala, minamahal, mapipighati natin ang dakilang Diyos. Ang Espiritu ng Diyos lalayo sa atin kapag nakiayon na tayo sa galaw ng sanlibutan. At lalo't higit pa, minamahal, itong huling ating kaaway, minamahal, na talagang napakahirap. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa Aklat ng Galacia, Kapitulo 5, ang talata po ay 16 hanggang 17. Kindly po. Aklat po ng Galacia, Kabanata 5, talata 16 hanggang 17. Sinasabi ko nga, magsilakad kayo ayon sa Espiritu, at hindi niyo gagawin ang mga pita ng laman, sapagkat ang laman ay nagnanasa ng laban sa Espiritu, at ang Espiritu ay laban sa laman, sapagkat ang mga ito ay nagkakalaban, upang huwag ninyong gawin ang mga bagay na inyong ibigin. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito ang mabigat na kalaban, minamahal, sa lahat ng mga kalaban na yan, minamahal. Una, ang dyablo. Pangalawa, yung sanlibutan. Ang matindi, minamahal, ang mabigat na kalaban talaga yung sarili natin, minamahal. Minsan, minamahal, dumarating sa pagkakataon, kaya talaga, minamahal, ang susi ng lahat nito, kung tayo magiging mapabaya. Magiging pabaya tayong Kristiyano sa ating patuloy na paglilingkod. Kaya dapat talaga, minamahal, yung dapat na lagi nating gawin, pagsumikapan laging magpuri sa ating mga tahanan, araw at gabi. Laging dadalo sa banal na gawain, minimum of 3 times a week. Tapos, minamahal, magtapat sa pagbibigay. Tapos, laging manalangin, pray without ceasing. Talaga, lalo't higit pa dyan, yung pag-aayuno natin, pagdalo, yung lalong overnight, talagang patuloy yan na pagdalo, minamahal. At talagang nandun, minamahal, laging pagganap sa kalooban ng Diyos, maging kabanalan, minamahal, sa pananalita, maging sa kasuotan, masamantay mapunta, minamahal. Tanda natin, hindi tayo naglilingkod sa tao, minamahal. Tayo naglilingkod sa Diyos. Wala tayong maitatago sa ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ay hayag. Samantalang pwedeng mag-short muna ako ngayon sa bagay, wala namang kapatiran, wala namang elder, wala namang ang beloved OP dito, hindi naman nakikita. Minamahal, nakikita ng Diyos ang lahat ng bagay. At ang lahat ng ginagawa natin, minamahal, talagang wala tayong pinagpapakitaan ng mga bagay nito na pagganap natin, walang iba kundi sa ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. At lahat ng bagay ay hayag sa ating pinakamamahal na Panginoon. At lalo't higit kapag ating napabayaan ang ating mga ginagawang yan na ating dapat gampanin, dapat ganapin, yung pagbabasa ng banal na kasulatan, yung full armor of God na ating binasa kanina, na talagang pagka na ating pinabayaan niya, minamahal, dyan napapasok yung mga bagay niya, minamahal.
Magiging yung dating tayo, minamahal, hahanap-hanapin mo yan. Babalik yan muli, minamahal. Kapag ka hindi natin nabantayan, minamahal. At tunay, minamahal, kapag ka nakagawa na tayo ng mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, lalo yung Espiritu ng Diyos sa atin. At dyan unti-unti, minamahal, magagawa na natin yung mga bagay na dapat hindi natin gawin, minamahal. Nando, minamahal, sabi nga, minamahal, yung ating layaw ng laman, minamahal, nandiyan, minamahal, sinabi ng banal na kasulatan mismo, minamahal, na talagang dapat hindi na natin ganapin, hallelujah, na talagang dapat talaga, minamahal, talagang gawin natin, minamahal, upang talagang hindi natin magawa na, minamahal, ganapin ang kalooban ng Diyos, minamahal. Sapagkat kapag ka ang laman, minamahal, ay tumawag yung minamahal, minsan, sabi nga, tukso, layuan mo ako. Ngunit, minamahal, tayo lumalapit naman sa tukso, minamahal, at hindi natin ginagawang paglayo. Sabi nga, resist the devil, at ang devil, minamahal, ay lalayo sa atin, minamahal. Pag atin siyang iniresist, minamahal. Atin talaga, minamahal, na talagang pagsumikapan yung ating mga sarili sa mga pagpupuri, pag-aayuno, pagdalo sa banal na gawain, minamahal, upang talagang walang maging puwang. At grabe dyan talaga yung pag-aayuno, minamahal, para madurog yung ating mga sarili, minamahal, na nandun na talaga na upang hindi naganapin ang mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Nandun, minamahal, na talagang nandun na mahirap, minamahal, sa sitwasyon ito, baka biglang bumalik ang ating dakilang Diyos. At minsan, hindi na mamalay, minamahal. Minsan, nagiging magagalitin na tayo, nagiging bugnutin na tayo. Minsan, pag may nakaaway na nakasagutan, hindi na marunong magpatawad. Sabi nga, lumubog lang ang araw, minamahal, na hindi tayo nagpapatawad. Grabe, mamamatay tao na tayo, minamahal. Kaya minsan, minamahal, atin talagang ganapin, minamahal. Minsan talaga ating muni-munihin ang ating mga sarili. Umupo minsan, examine ourselves, minamahal. Ano ba ang bagay na nagagawa na natin? Baka nasusobrahan na pala. Lagi nating examine ang ating sarili natin, minamahal. Baka lumalampas na pala tayo sa guhit. Marami na pala tayong nagagawa na hindi ayon sa kalooban ng Diyos. At hindi lalong higit, hindi natin namamalayan na ang Espiritu ng Diyos ay wala na pala sa ating, minamahal. Sa ating mga nagagawa, minamahal. Kaya dapat laging examine ang ating mga sarili. At lalo't higit, minamahal, i-practice, minamahal, yung ating nagagawa, minamahal, na talagang yung golden rule, minamahal, na huwag mong gawin sa kapwa ang ayaw mong gawin sa iyo. I-practice yan, minamahal, upang talagang tayo makapamuhay ng ayon sa kalooban ng Diyos. Minsan, kapag ating nagagawa, minamahal, minsan nakakasakit tayo na hindi natin namamalayan. Nakapagbibitaw tayo ng mga salita, na kapag sa atin pala ibinitaw, minamahal, nasasaktan tayo, minamahal. Yan ay mga minsan na nagiging ugali na natin, minamahal, kapag hindi natin nababantayan ang ating mga sarili, minamahal. Lalo na kapag tayo nagkukulang, minamahal. Kaya sabi ng Biblia, huwag magkulang lagi. Laging yung ginagawa na sinasabi natin na pagpupuri, pagdalob, sapagkat pag tayo nagkulang, aabot talaga sa ganyan, minamahal. Lahat ng mga bagay ay mauuwi sa ganyan. Ngunit ang pinakasusi ng lahat ng mga bagay na ito upang ikay maging mapatawarin, upang iyong mabantayan lagi ang mga sarili, na laging mabantayan mo na ayon sa kalooban ng Diyos lagi, sapagkat pag pinangungunahan ka ng Espiritu ng mahal, Panginoon, talagang gagabayan ka, minamahal, lahat ng bungang yan magaganap sa iyo, minamahal. At tunay, minamahal, hallelujah, talagang magiging perpekto ka sa paningin ng dakilang Diyos. At tunay, minamahal, hallelujah, sabi nga, minamahal, wala namang perpekto, lalo na pag lumabas na tayo, minamahal. Kaya nga sabi laging pagsumikapan na maramdaman lagi ang presensya ng dakilang Diyos. Tuwing banal na gawain, sabi ng ating beloved ordained preacher, pagsumikapan lagi, huwag manood lang, talagang magpumilit sa ating dakilang Diyos, mag-agonize na panalangin ang dapat ibigay, minamahal, upang talagang ating laging maramdaman ang presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat, minamahal, on that very moment, doon lang tayo, kapag ating naramdaman ang presensya ng dakilang Diyos, doon lang nagiging perpekto ang isang Kristiyano. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa dakilang Diyos, minamahal, sa patuloy na patnubay nito, minamahal. Napaka-iksi po ng oras, minamahal. Talagang napakarami pa sana dapat pag-usapan, minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng Diyos. Kaya, minamahal, mas piliin natin ang paglilingkod sa Diyos. Sapagkat po, hindi kailanman magkukulang ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag matakot magtiwala sa pinakamamahal na Panginoon. Tandaan natin, minamahal, at huwag nating kalilimutan, minamahal.
Huwag natin maliitin ang kakayahan ng Diyos. Tanda natin, ang Diyos ang may-ari ng langit at ng lupa. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo po'y umawit sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pang mga kasama, kahit noon naman damdamin nila, kahit hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ako'y may halaga. O salamat, nakilala kita. Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Dati ako ay para bang nag-isa, kahit mayroon pa mga kasama, kay layo naman damdamin nila, kay tagal hanggang kailan ba hihintayin sa aking puso, sana ay dumating ang pagmamahal na natunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging
Hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, sa araw-araw ng ating mabuhay, laging tapat ang ating dakilang Diyos sa kanyang mga pangako. Nawa ang mga bagay nito, minamahal, ay manatiling magbigay katibayan sa atin sa ating patuloy na paglilingkod. Sapagkat pinapatunayan lagi ng dakilang Diyos na siya'y laging kasama natin at kailanman hindi siya nagkukulang sa atin. Nawa ito'y magbigay lagi ng sigla sa atin sa patuloy paglingkod at katibayan, minamahal. Na talagang minamahal, bagamat tayo minamahal, ay nandun minamahal na talagang minsan nagkukulang, manatiling mapagpakumbaba sa dakilang Diyos. Sapagkat ang ating dakilang Diyos ay mapagpatawad na Diyos. Huwag talagang lalayo. Bagkus, laging magkumapit sa ating pinakamamahal na Panginoon. At laging manalangin na tayo, laging panghawakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Wala na tayong mapupuntahan, mga mahal. Huwag na tayong mag-expect ng iba pa na mga bagay na pupuntahan, mga mahal. Wala nang gaganda, mga mahal, at wala na tayong patutunguhan pa, mga mahal. Walang ganito kapayapa, mga mahal. At lalo't higit, sa pating patuloy na paglilingkod, nag-aantay ang mansyon natin sa langit at buhay na walang hanggan. Mangarap ka man ang gusto mong pangarap, sige, aksay mo sa buong pagtatrabaho mo. Mansyon na sinasabi mong napakaganda, wala din yan, minamahal. Pagdating ng panahon, iwanan mo rin yan, mabubulok din yan. Ngunit kung naubos ang oras mo dyan, minamahal, at hindi mo na iukol sa paglilingkod sa Diyos, baka magsisi ka sa bandang huli. Bagkos, igugol mo ang iyong sarili sa paglilingkod sa dakilang Diyos. At anuman ang inyong pangangailangan, anuman ang inyong nais sa inyong buhay, anuman ang pangarap mo sa buhay, mas higit na maganda ang pangarap ng Diyos para sa atin. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, hallelujah, sa ating mga beloved viewers, tanggapin ang ating dakilang Diyos. Inyong napakinggan, minamahal, ang bawat gawain sa ministeryong ito ng Jesus Miracle Crusade. Huwag magmatigas sa inyong mga puso. Talagang maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakahirap ng ating buhay sa sanlibutan ito. Puro kaguluhan, puro kapighatian. Wala na magiging magandang buhay. Kaya lagi kong naalala ang ating beloved Mama Dear sa pagkakataong ganito lagi, minamahal, na laging talagang lagi at ulitin ko talaga, minamahal. Mga anak, huwag na kayong umasa na magkakaroon pa kayo ng magandang buhay sa libutan ito dahil wala na magandang buhay sa libutan ito. Ang napakagandang buhay natin sa kalangitan, sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Grabe, minamahal. Talagang lagi ko naalala yan, minamahal, na sinasabit ng ating beloved Honorable Assistant Pastor, minamahal. Grabe, minamahal, ng mga pananalita, grabing pangaral. Salamat sa Diyos. Tayo binigyan ng mga magulang na tunay na nagmamalasakit sa atin. Kaya minamahal, sa ating mga minamahal na baguhan, sa ating mga beloved viewers, minamahal, tanggapin niyo po ang ating dakilang Diyos. May 4 na reglamento po ng kaligtasan. Una po ang pananampalataya. Ika'y pananampalataya sa iisang Diyos. Walang iba kundi si Jesus. Na talagang walang ibang pangalan na ibinigay, minamahal, talagang walang dapat sampalatayan kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pangalawa po ang pagsisi. Na talagang kinakailangan magsisi simula sa iyong pagkabata hanggang sa mga oras na ito, ikay magsisi talaga sa lahat ng ating mga pagkul. Sabi nga, walang hindi taong hindi nagkamali, lahat nagkasala. Walang isa, kahit isa na matuwid sa harapan ng Diyos, lahat ay nagkasala. Hindi nakaawot sa pamantayan ng dakilang Diyos. Pangatlo, minamahal, ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoong Jesus, sapagkat walang ibang pangalan na binigay sa silong ng langit na sukat ay kaligtasan ng tao. Sabi ng Acts 2:38, magbautismo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng iyong kasalanan at tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. Mapapatawad ka sa iyong kasalanan kapag kayo binautismoan at higit sa lahat tatanggapin mo ang kaloob ng Espiritu Santo. At tunay, minamahal, yan ay grabing pagpapahal ng mula sa Diyos. Ang pang-apat ay bautismo naman sa Espiritu Santo. Sa ating patuloy na paglilingkod, yan ang nakikita nyo, minamahal, kapag nag-awit ng beloved choir, nagtitrembling, nag-iiyakan, minamahal, hindi yan iyak ng kalungkutan, bagkus iyak yan ng kagalakan. Hallelujah, grabing pagpapala ng Diyos. Yung mga napupuspos, nag-speaking in tongues, yan ay kapuspusan sa Espiritu. Kaya minamahal, hallelujah,
ating asamin ng mga bagay na minamahal. Yan ay 4 na reglamento ng kaligtasan. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid, na minamahal na baguhan, tanggapin po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Itaas po natin ang 2 kamay at sumunod po minamahal sa panalangin na aking sasambitin. Hallelujah. Mahal na Panginoong Jesus, maraming salamat po sa iyong salita na aking napakinggan. Ako po'y humingi ng tawad sa lahat ng aking kasalanan, simula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras ito. Hugasan mo po ako ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Tinatanggap kita bilang Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan. 10 ng aking mahal-mahal sa buhay, sa pangalan mo, mahal na Panginoong Jesus, na aking tinanggap. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami na po manalangin sa inyo, mahal. Hallelujah. Mapagpala po namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan namin, pinakamamahal pang Jesus. Through the prayer of our beloved evangelist Pastor Waldis Radal Meda. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Sa aming mga minamahal na kapatid na baguhan. Mahal pa rin na tumanggap sa maragat. Banal na pangalan. Hallelujah. Hallelujah. Through the prayer of our beloved evangelist Pastor Waldis Radal Meda. Na iyo silang kahabagan. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Ano man kanilang hinaing yun, tugunin. Mahal na Panginoon. Hallelujah. Kahabagan mo sila. Hallelujah. Lalo tigit, hipuin ang kanilang mga puso. Mahal na Panginoon. Sila din naman makapaglingkod sa iyo at ganoon din maging sa kanilang mamahal sa buhay, mahal na Panginoon. Isulot mo po ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay dyan sa kalangitan, mahal na Panginoon, at patuloy mo, hindi ito una, mahal na Panginoon, na sila dadalo sa banal na gawain o makikinig ng iyong salita, bagkus hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Pagpalain niyo po kaming lahat, mahal na Panginoon. Ito ang aming samot dalangin through the prayer of our beloved evangelist Pastor Waldis Radal Meda. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako na po minamahal para po sa ating mga pangailangan. Hallelujah. Tayo magsumamaw sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tayo humingi ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. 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 Mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Pang Jesus. Through the prayer of our beloved evangelist Pastor Waldis Radal Meda, kami po ay nagsusumamo, mahal na Panginoon, humihingi ng habag, kapatawaran sa aming pagkakasala na gagawa natin kaya, O Diyos. Patawarin niyo po kami, mahal na Panginoon. Hugasan niyo po kami ng iyong kabanal-banalang dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, mahal na Panginoon. Pagkalinisin mo kami, hallelujah, mahal na Panginoon. Hallelujah. Bigyan mo kami ng pusong maibigin, mahabagin, mahal na Panginoon. Hallelujah. At palakarin mo kami ayon sa kalooban ng Diyos. Lagi mo kami sasamahan, mahal na Panginoon, sapagkat hindi namin kaya kung wala ka sa amin, mahal na Panginoon. Patuloy mo kaming panghawakan, mahal na Panginoon. Gabayan, patnubayan, mahal na Panginoon. Hallelujah. At aming samot dalangin din sa aming minamahal na kapatiran, hallelujah, na nandun sa balik pa ng karamdaman, mahal na Panginoon. Pagalingin mo sila, panghawakan mo sila, mahal na Panginoon. Maging sa aming mga minamahal na baguhan, hallelujah. Taniman mo sila ng pananampalataya, mahal na Panginoon, hallelujah. Patnubayan mo sila, pangalagaan ang kanilang pagtitiwala sa iyo, mahal na Panginoon, hallelujah. Patuloy mo silang gabayan, mahal na Panginoon, hallelujah. Patnubayan maging sa aming mga minamahal na kapatid na nasa balik pa ng karamdaman, pagalingin mo sila, O Diyos. Mga kapatid na nasa pangailangan, ano man ang pangailangan material, hallelujah, yung pagkaloob, O Diyos, hallelujah, ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon. Patuloy mo silang panghawakan, gabayan, pangingatan po kaming lahat, hanggang sa muli niyo pong pagbabalik. Ito ang aming samot dalangin sa inyo pong pinakamakapangyarihang pangalang Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ating pong ipatong manmahal yung ating kanang kamay sa ating ulo, at ang kaliwa, ipatong po natin kung saan nandoon yung ating mga karamdaman minamahal. Tayo dumulog sa trombiya ng dakilang Diyos at manampalataya kami minamahal. Idulog sa trombiya ang pinakamamahal, Panginoon. At huwag nating kalilimutan minamahal, tayo binigyan ng Diyos ng kapangyarihan na sawayin ang lahat ng mga bagay na minamahal. Bawat anak ng Diyos ay may kapangyarihan minamahal. Pag higaw mo ng hallelujah, praise the Lord, lahat ng bagay niya minamahal na may problema at mga karamdaman, magsisilaya sa pangalan pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tayo dumulog sa trombiyan natin, dakilang Diyos, hallelujah. Hallelujah. Mapagpala po namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ayon po sa iyong salita na kami patuloy magtiwala at patuloy na randoman yung matamis at banal na presensya, mahal na Panginoon, hallelujah. Na lahat ng bagay minamahal ay
Susuko sa marilag at banal na pangalan at sa unang dalangin, beloved Evangelist Pastor Valdez Rado Almeida. Amin sinasaway lahat ng uri ng karamdaman, leukemia, TB, diabetes, ketong, cancer, hallelujah. Hallelujah. COVID-19, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, hallelujah. High blood, diabetes, hallelujah. Lahat ng uri ng karamdaman, hallelujah. Lahat ng uri ng gawa ng kaaway, cast out and be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Be healed and cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At tayo po muli minamahal ay tatalo ng 3 beses minamahal. At talagang sabay hiyaw ng hallelujah, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na baguhan, huwag pong bibiruin niya minamahal. At lalo tigit, huwag magtatawa sa pagsigaw ng hallelujah, praise the Lord. Sapagkat yan ay grabing pagpupuri sa Diyos. Yan ay napakataas na pagpupuri sa Diyos. Sabi ng Revelation, minamahal, ang ibig sabihin ng hallelujah, praise the Lord, kalulhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Grabing kapangyarihan niya, minamahal. Kaya jump 3 times, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. To God be the glory. Hallelujah. Tunay napakabuti ng ating dakilang Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti po ng ating dakilang Diyos. At tayo po na po minamahal, ay dadako na po minamahal sa ilang mahalaga pong announcement. Amen. Praise the Lord. Nawawala po yung ating programa. Amen. Praise the Lord. Tayo po ay dadako minamahal sa ilang pong mahalagang announcement at atin na pong binibigyan pong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Brother Dio Rodriguez. Sa kapahintulutan po nating beloved ordained preacher, may bubuinir ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. At ako din po ay nagpapaabot ng dobleng respeto at paggalang sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalala ang kanilang mga gininto ang aral at turo na iniwan ng ating beloved Honorable Pastor Weldis Rada Almeida, Assistant Pastor Lina Comon Almeida, at ganoon din po sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga live webcast viewers through Facebook and YouTube, saan man kaninong dako naroon ngayon mga minamahal, praise the Lord, at sa mga bisita, at sa inyo po mga minamahal ko pong mga kapatiran, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, praise the Lord. At tayo na po ay darako sa mga regular na announcement mga minamahal, ang atin pong banal na gawain, 3 times a week mga minamahal. Miyerkules mag-start po tulad kanina 1:00 ng hapon at matatapos po 5:30 po ng hapon. At Friday overnight service mga minamahal, mag-start po 9:00 ng gabi ng Biyernes at ito po ay matatapos 6:00 ng umaga ng Sabado. Ang katumbas po nito mga minamahal, yung Friday overnight service ay 3 days fasting mga minamahal. Kaya sikapin po natin mga minamahal na dumalo po ng overnight. At Sunday General Worship mga minamahal, ito po ay mag-start ng 9:00 ng umaga at matatapos po 3:00 po ng hapon mga minamahal. At ang address po ng ating banal na gawain dito po sa 157 Baybay Mamarlao along Palabing Road, San Carlos City, Pangasinan. At panoorin po natin mga minamahal ang ating programa sa telebisyon, ang Jesus Miracle Hour dito po sa Pangasinan. Mapapanood po sa PTV Channel 8 mga minamahal tuwing Sabado 10:30 ng gabi. At ito po ay matatapos sa 12:00 po ng hating gabi mga minamahal. At huwag po natin kalimutan idaan yung ating 5 piso, 10 piso para po sa ating suporta mga minamahal sa TV and radio program mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. At marami na rin po tayong mga kapatiran mga minamahal na save sa pakikinig ng programa sa radio at TV programa mga minamahal, ang Jesus Miracle Hour. At kindly po tangkilikin po natin mga minamahal ang ating Facebook page dito po sa San Carlos GMCIM, San Carlos City, Pangasinan. I-review po natin mga minamahal, panoorin yung ating mga banal na gawain. Lalo na mga minamahal yung mga may ginagampanan mga minamahal para
mas lalo pa nating mapabuti ang pagsasagawa ng gawain sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At mga minamahal, atin pong daluhan ang ating mga Bible study, mga minamahal, 2 times a week, mga minamahal, sa araw ng Martes, sa Barangay Tibag, sa residensya po ng ating beloved Ate Marta Tamundong, alas 2 po ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Martes po yan, at sa araw po ng Huwebes, dyan po sa Barangay Kalumbuyan, sa residensya po ng ating beloved sister Gima de la Cruz, mga minamahal. Road trip po, mga minamahal, Barangay Kalumbuyan, de la Cruz compound po, mga minamahal. Mag-start din po ang Bible study sa Huwebes bukas, mga minamahal, alas 2 ng hapon hanggang alas 5 po ng hapon, mga minamahal. Kung lugar po tayo, mga minamahal, sikapin po natin na daluhan natin yung ating Bible study, mga minamahal. Huwag nating ilang lang yan, mga minamahal, sa kahabagan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kahabagan lang na mayroon pong mga tumanggap na ng bautismo sa tubig. Hallelujah, sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At mayroon din pong mga tumatanggap na mga minamahal ng ating mga kababayan dyan, mga minamahal. Kaya wag nating ilang lang, mga minamahal, yung ating Bible study. At sikapin po natin, mga minamahal, hallelujah, na dumalo 3 times a week sa ating banal na gawain. Yan po ang kabilin-bilinan na ating beloved parents in the Lord, mga minamahal, para hindi po tayo maagaw ng kaaway, mga minamahal. At sa mga nais po magpa-counsel sa mga beloved sisters, kindly lumapit lamang po kayo sa luhuran ng ating information, mga minamahal, sa ating beloved Ate Bynes Nier. At sa mga beloved brothers, kindly po lumapit lamang kayo dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. At mga minamahal, patuloy po tayong maghayo at atin pong ipalo up yung ating mga kapatid na matagal na po nating hindi nakakasama, mga minamahal. Sabihin po natin sa kanila na nabimiss na sila, mga minamahal, ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At after po na ating closing prayer, mayroon pong lay hands, mga minamahal. Kaya sa mga nais po magpa-lay hands, kindly manalangin na lamang po tayo dyan, mga minamahal, sa ating kinaupuan, upang pagdating po natin dito, mga minamahal, ay lubos po tayong pagpalain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kung wala na pong karagdagan natin, praise the Lord po, at ating na pong tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera, para po sa closing prayer. Praise the Lord.